sigurado ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Christmas, my true love sent to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love sent to me 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love sent to me 3 French hens, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. They told me para-pa-pam-pam, a newborn king to see, para-pa-pam-pam, the finest gift to bring, para-pa-pam-pam, to lay before the king, para-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam. For you, para-pa-pam-pam, me and my drum. Long time ago in Bethlehem, saw the Holy
year I gave it to someone special. IFMI, aking best friend. Sumayaw, sumunod ka sa indak na panahon, kasabay naman ang magtutugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak na panahon, mag-isama, mag-enjoy ka ngayon. Someday at Christmas, men won't be boys, playing with bombs like kids play with toys. One December, our hearts will see a world where men are free. Someday at Christmas, there'll be no wars, when we have learned what Christmas is for. When we have found what life's really worth, there will be peace on earth. Someday at Christmas time. Sumayaw, sumunod ka sa indak na panahon, kasabay naman ang magtutugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak na panahon, mag-isama, mag-enjoy ka ngayon. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, ever near to us once more. Through the years we all will be together, if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. Sumayaw, sumunod ka sa indak
ng panahon, seryoso ka sa indak ng panahon. Mag-enjoy ka ngayon. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Baloy sapatos to. Utang labat manaya. Nayari ka. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din. Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. Through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree,
can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas is spending it with you. Best friend. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide
gather near to us once more. Through the years, we all will be together if the fates allow. A shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. If the fates allow, hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. We wish you a Merry Christmas. Yes, we do. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The Jackson 5 wanna wish everybody a blessed no Merry Christmas and a groovy New Year. The Jackson 5 wanna wish everybody a blessed no Merry Christmas and a groovy New Year. Sing, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sing, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. City sidewalks, busy sidewalks, dressed in holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile. And on every street corner you hear of street lights, even stoplights, blink a bright red and green.
As the shoppers rush home with their treasures, hear the snow crunch, see the kids bunch. This is Santa's big scene, and above all this bustle you hear silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. IFM. Hala, ba't tayo mag-start ng kotse? Anong gagawin ko? Ayaw pa rin. Uy, tama. May mga standby. Pagpatulong na lang kaya ako. Boys! Boys! Boys, excuse me, boys. Excuse me daw. Boys, pwede ba akong magpatulong sa kotse ko? Ayaw kasing umandar eh. Sige, tulungan natin, pare. Tulungan natin. Tulak. 1, 2, 3. Sabay. 1, 2, 3. Miss. Yes, boys? Ba't tayo pa rin mag-start? Ha? I-start pa pala? Ayun! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Huwag ka nang mahiya. Sabayan mo na ang mga kanta. Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Merry Christmas! O ano mga girls? May gift na ba kayo? Nagbigay na ba mga papa nyo? Ha? Appear tayo, sumakit ang ulo ko. Nagtago ang ninong ko. Gift ko, ninong, gift ko. Ayan na. Appear tayo, sumakit ang dibdib ko. Nagtago ang ninang ko. Gift ko, ninang, gift ko. Sinabi ko na. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Ako din, siyempre. Ibigay nyo na! Ayoko ng barat, ninong na makunat. Laging nagtatago at hindi mo mahagilap. Tawagan mo sa phone, i-text mo maghapon. Hindi sumasagot, lagi naka-off ang cellphone. Ang gusto kong ninang, yung sexy. Kahit hindi Pasko, siya sa akin ay galante. Appear tayo, ang bait ng ninong ko. Binigay niya ang gift ko. Thank you, ninong, thank you. You're welcome. Appear tayo, ang bait ng ninang ko. Binigay niya ang gift ko. Thank you, ninang, thank you. Kayo na. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda.
ay napapasalamat. Appear tayo, sumakit ang ulo ko, nagtago ang minong ko, gift ko, ninong gift ko. Tigas ng ulo nyo eh. Appear tayo, sumakit ang dibdib ko, nagtago ang ninang ko, gift ko, ninang gift ko. Magdusa kayo. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Ibigay nyo na! Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Gift namin, Chupat! He! Puro kayo hingi. IFM ay aking best friend. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. A little bit of cha-cha in my life, a little bit of samba by my side, a little bit of rumba's all I need, a little bit of salsa's what I see, a little bit of conga in the sun, a little bit of tango all night long, a little bit flamenco, here I am, a little mambo makes me your man. Little Christmas tree, no one to buy you. Give yourself to me. You're worth your weight in precious gold. You see, my little Christmas tree. A little bit of cha-cha in my life, a little bit of samba by my side, a little bit of rumba's all I need, a little bit of salsa's what I see, a little bit of conga in the sun, a little bit of tango all night long, a little bit flamenco, here I am, a little mambo makes me your man. Everybody knows a turkey and some mistletoe will help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. A little bit of cha-cha in my life, a little bit of samba by my side, a little bit of rumba's all I need, a little bit of salsa's what I see, a little bit of conga in the sun, a little bit of tango all night long, a little bit flamenco, here I am, a little mambo makes me your man. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue thinking about you. You'll be doing alright with your Christmas of wine, but I'll have a blue, blue Christmas. A little bit of cha-cha in my life, a little bit of samba by my side, a little bit of rumba's all I need, a little bit of salsa's what I see, a little bit of conga in the sun, a little bit of tango all night long, a little bit flamenco, here I am, a little mambo makes me your man. Up on the housetop, reindeer falls. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys. All for the little one's Christmas joy. Oh, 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 who wouldn't go? Oh, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with old Saint Nick. A little bit of cha-cha in my life, a little bit of samba by my side, a little bit of rumba's all I need, a little bit of salsa's what I see, a little bit of conga in the sun, a little bit of tango all night long, a little bit flamenco, here I am, a little mambo makes me your man.
light. A little bit of rumor's all I need. A little bit of salsa's what I see. A little bit of conga in the sun. A little bit of tango all night long. A little bit flamenco, here I am. A little mambo makes me your man. Mambo number 5. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Masarap kang kasama bilang kaibigan lang. Hanggang doon lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Sigurado, napapasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Anumang pilit kong magsaya, miss kita. Kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, oh giliw. Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba.
sa'yo hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, oh giliw. Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, kay hirap nga naman na nag-iisa. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a
best friend. Happy holiday, happy holiday. While the merry bells keep ringing, may your every wish come true. Happy holiday, happy holiday. May the calendar keep bringing happy holidays to you. Happy holiday, Happy holiday, happy holiday. happy holiday. While the merry bells keep ringing, may your every wish come true. Happy holiday, Happy holiday, happy holiday. happy holiday. May the calendar keep ringing happy holidays to you. I saw Mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night. She didn't see me creep down the stairs to have a peep. She thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. Then I saw Mommy tickle Santa Claus underneath his beard so snowy white. Oh, what a laugh it would have been if Daddy had only seen Mommy kissing Santa Claus last night. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Day or two ago, I thought I'd take a ride. Soon Miss Fanny Bride was seated by my side. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, go it while you're young. And take the girls tonight and sing a sleighing song. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it
Thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala, nag-National Nutrition Council, nag-DOH. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Best friend time! 6 o'clock na! IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. The goose drink wine, the monkey chew tobacco on the street called line. The lion broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. The goose drank wine, the monkey chewed tobacco
to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Okay. Getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took so long, you said call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. Yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. I'm so brand new. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. It's sure I loved you
That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Makwarta? Takupit labat manaya. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala prutas na fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:09. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita Ronnie. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist?
beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me. And always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart. Never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. IFM, ay aking best friend. Ito ay isang dalangin. Huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid. Lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit? Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling?
Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapatutunan ng pansin, ng pansin. Pinipilit mang itago, di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, umatay ang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin di ko sasayangin, madayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin kahit magalit, matayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? IFM ay aking best friend. I did it my way. Hoy, lalaki! Lagi kang umuuwing laseng? Naasar na tuloy ako sa mukha mo! Eh, ikaw naman, mahal. Kung hindi ako lasing, ako naman ang maasar sa mukha mo. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Noon, tampisaw sa ulan at baha. Tapos, ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw
para M-Extraordinary. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Tita Ronnie. Nakakalungkot naman yung umaga. Palitan natin, Bes. Naloka naman ako doon. Aha, naloka talaga ako ba? Bakit ganon? September 30, 2017, IFM Good Vibes! Sa lahat ng mga best friends nating nakatutok sa paborito nilang radio station, ang 104.7 IFM. Holler, holler, holler! Kasama mo na ang nag-iisang tita ng bayan! Tita Ronnie po ito. Kamusta ang mga best friends natin ngayong umaga? Hi! Magsigising na po kayo dyan! Sikat na po! Ang haring araw, ano pang pinaggagawa nyo? Kasabay ng mga bising buhay, syempre mga kantahan dito sa IFM pumapakpak, ganar na! Kaya naman, best friend, habang kayo po dyan ay medyo busy dahil papasok kayo sa trabaho, busy dahil meron kayong remedial class, o sadya na talagang may Saturday class. Kaya mong i-update kita ng mga ganap-ganap. Kesyo maaraw ngayon, huwag ka mag-alala dahil ipapaalala ko sa'yo, magdala ka pa rin ng payo. Dahil posibleng magkaranas tayo ng maulan-ulan na panahon ngayong Sabado dahil meron nga dalawang low pressure area. At syempre sa lahat ng mga best friends naman natin na wow! Nainggit naman yung mga kagaya kong walang kakupas-kupas kung makapagtrabaho. O yung mga hilata pa more! Higa pa more! Hello po, good morning. Butal! Butal! Alikas ko nung palbangon, best friend, ang butal la! Ginanon si kayo ang butal la! Agay, bali-bali lang yan, nunyaran ang butal la lang ula. Ay, naka! Uy! Grabe na, katapusan po ng September 30, 2017. Gusto ko malaman, kamusta ang naging buwan ng September mo? Okay ba? Thumbs up pa? Positive ba? Anong nangyari? Sana bago mag-end ang September 30, merong something nangyari sa'yo na maganda. Kung wala naman, habol ka! Ayan. Ihabol mo hanggang mamaya 12 o'clock ng madaling araw, ng midnight. Yan, habol-habol. Ika nga natin, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw naman, marami ding paraan. Pero dahil ang umagang ito, sagot ko na, ay, hindi po ako magpapakain. Hindi rin ako magpapakape. Mamimigay lang ako ng libreng greetings, libreng music. At syempre, yung mga best friends natin gustong sagutin ang tanong natin ngayong Sabado. Yabada-bada-bada! Dahil IFM Good Vibes ngayong araw na to, bakit ba tuwing may lakad ang pamilya, best friend, lagi na lang weekends? Pwede naman weekdays. Weekends talaga? Hindi kasi, hindi ako
nakakasama kasi weekends eh. Pag weekdays baka pwede. Kaya naman yung mga best friends natin gusto sagutin ang tanong natin ngayong Sabado. Uy, sagutin mo naman! Unlimited ka naman! Makonsensya ka, ha? Umagang-umaga nang aaway? Ay! Akala mo, best friend, ako lang ang laging nang-aaway tuwing umaga. Of course not! Diyan sa bahay ninyo, sigurado ako wala mang kukul-kul na lang wala kakabwasan! No aliwan si nanay si tatay tan sumang kukul-kulan aramay sa naagi. Ay, duman-duman no sa isang kaabay. Alam mo yun, magkapit bahay nag-aaway umagang-umaga. Woo! Ipabarangay mo na yan. Istorbo sa tulog. Bakit nga? O, babalik tayo. Bakit nga ba tuwing weekends na lang ini-schedule ang lakad? Yung mga best friends nating may sagot, 0949-6143-306. Usapang hashtag lakwatsa tayo ngayong Sabado. Saan mo gustong pumunta, bebe? Ayan, pwede mo nga isabay dyan yung gusto mong puntahan. Hashtag lakwatsa. Bakit ba tuwing weekends na lang ang lakad? 0949-6143-306. Mga pagbati at request mong kanta, 0949-6143-306 pa rin. Yung mga meron pong pa-IFM Good Vibes sa umaga, ayan, pwede nyo po kong i-text. IFM Good Vibes po kay Manong Driver on the road. Hi, Manong Driver. IFM Good Vibes sa'yo. Yung mga sasakay po ng jeep, barya-barya lang sa umaga. Kapag single, may bayan. Pero pag sexy, may bayan. Pag estudyante, may bayan. Pag si Tita Ronnie, discount! Okay, sa panahon ngayon, mahirap na ang libre-libre. Ang hirap kasing kitain ng pera. Kaya naman naakarak, walay na dukdok kong binting, kantura, piso. Dudukdukong ko pa! Oo, dinudukdok ko talaga. Naniniwala kasi ako, best friend, pag nakapulot ako ng piso, o kaya 10 piso, binteng, mga ganon. Huwag lang yun na ikanal, ha? Diyos ko naman. Hindi ko papatusin yon. Basta pag nakapulot ako, tinatago ko, naniniwala ako na nagdadala yun ng swerte. Ikaw ba naniniwala ka ba doon? Yung pag nakapulot ka ng pera, swerte? Pero syempre, pag malaking pera, tas alam mo naman na may nakapangalan, may contact number pa, ibalik mo naman. Oo, wag naman yung tips. Oh, gawak laya, ang gapoy mangking gawa. Ang gapoy ka nang tips, gawak laya. IFM Good Vibes sa lahat ng mga best friends natin, gising na ngayon. Team Bahay, sa mang bahay may nakikinig. IFM Good Vibes po sa umaga sa inyo. Siyempre sa mga palengke, IFM Good Vibes sa umaga sa inyo dyan. Lalong-lalo na dyan sa may Santa Barbara Public Market. Hello po mga best friends natin. Lalong-lalo na kay Ninang Dayan na hindi man lang ako maalala. So, Pasko pa naman na kinakalimutan ako. Ay, naka. IFM Good Vibes din. Ako nang napakabongga kay Imelda Montreal na nakikinig ngayon. Monreal, ayan. Hello po, IFM Good Vibes sa umaga po sa inyo, Imelda Monreal. Happy listening, nakikinig daw ng IFM ngayon. Sa Robinson po. At pa-request ng Baby Shark. Ay, sige, wish granted. Yung mga best friends natin gustong sumayaw ng Baby Shark ngayong umaga. Sige po, ipapatugtog ko po sa inyo yung Baby Shark na yan. Mahal ko kayo eh, kaya sige, pagbibigyan ko kayo. Gisingin nyo na sirin yung mga tao dyan sa bahay ninyo. Form a line. Anong tawag? Arm sideward raise. Ilabas ang cellphone, mag-video kayo, i-upload nyo sa Facebook, itag nyo ako, itag nyo ang IFM dahil mamaya ipapatugtog ko po ang Baby
shark. Aha! Ayan ha, wish granted. Kaya dapat libre mo ko ng kape nito, ha? Hashtag IFM Good Vibes. Tita Ronnie, batiin mo naman ako, nakikinig, nakahiga pa. Galing kay Rosaline. Oh, inat-inat din. Oh, Rosaline! Bangon ka na kasi magbe-baby shark tayo. Yeah, yan ang pambansang exercise ngayon ng mga magaganda, ng mga bagets, ng mga millennials, ng mga medyo bagok ang love life. Excuse me! May natamaan ba? IFM Good Vibes kasama ang nag-iisang tita ng bayan, Tita Ronnie po ito. Mamaya, sabay-sabay kong basahin ang ilan sa mga pagbati, request yung kanta. At syempre, ang sagot ninyo, bakit nga ba ang lakad ng pamilya tuwing weekends? Diba? Speaking of that, yung mga may lakad po, bigyan ko kayo ng tips mamaya ha, para maging okay ang lakad ninyo. Wala kayong makalimutan. At higit sa lahat, maalala nyo na kailangan palang ipadlock yung kwarto, yung CR, yung kusina. Siyempre, yung main door ninyo, double, triple lock na. Oo, mahirap na, diba? Hashtag IFM Good Vibes sa umaga, Tita Ronnie. Kaya po tuwing weekend kasi po alang pasok. Ay, sumagot na kaagad. Sorry, nabasa ko na. Pabati naman po ako, nagwawalis. Tita Ronnie, pa-request naman ako ng kantang Pusong Ligaw. Ay, naku sa'yo, sumingit. Nakasingit. Kaya lang nakakalungkot, hindi niya sinabi yung pangalan niya. Nalungkot ako. Ay, Texter 5706. O yan. Hashtag IFM Good Vibes sa umaga na lang sa'yo, ha? O siya, ang pambansang sinasayaw, pambansang kinakanta ng bayan. Kung dati-dati ang kinakanta ng mga best friends natin may pinagdadaanan ay di mo lang alam dahil sa'yo ako'y na-na-na-na. Ano na yung kanta mo? Na-na-na. Basta yun! Ngayon naman, ang pambansang kinakanta ng mapa broken heart, mapamasaya o adik na adik sa IFM. Girls and boys, para sa inyo to. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. Baby shark, do-do-do-do-do, baby shark, do-do-do-do-do, baby shark. Mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark. Daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark. Grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark. Grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark. Let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt. Run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away. Safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last. It's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end. IFM ay aking
best friend. These presents don't really come for free. Your paycheck don't mean that much to me. Just take my hand and hold me tight. You'll never buy my love. You buy me this and you buy me that. So win over, win me over. You got me wrong and that's a fact. Something that you got to know is, will you be like when I'm gone? That I dance to a different song. Will you realize when I'm gone that I dance to a different song? It's a shame, but I got to love. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, hindi porke sinita ka, mali ka na. Minsan, gusto ka niya. Ay! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy.
Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:45. That time check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita Ronnie. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap
Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. IFM ay aking best friend. Mga kasama, ang tabayaran po para sa RMA News Day. Magandang umaga.
ay 6:58 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Papa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tita Ronnie. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. On board is Tita Ronnie. Ang iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Yun ang balita sa unang radyo Luzon, Visayas at Mindanao. Araw ho ngayon ang Sabado, maulang araw ho ng Sabado. Mga kasama, September 30, 2017. Via satellite, RMN News Nationwide. The sound of the nation. Panahon. Asahang tatagal pa ho yung ulan. Ako, eto na, maulan ho rito sa Makati. Ewan sa mga lugar ho ninyo, pero sabi ho rito, asahang tatagal pa yung ulan na dala ng dalawang low pressure area sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas. Huli itong namataan sa layong 250 kilometro silangan, hilagang silangan ng Giwan, Eastern Samar. Nakapaloob ito sa Intertropical Convergence Zone o yung mga nagsasalubong. Yan. Nakilay ba ito? Nagsasalubong na kilay? Ay, hindi naman. Nagsasalubong na hangin na may dalang makapal. Makapal na naman. Nagsasalubong na kilay, makapal na kilay. Hindi makapal na ulap. Dahil dito po ang kalat-kalat na may kasamang thunderstorms dito po sa Metro Manila, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga Region, ARMM, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at Aurora. Samantala, nalusaw na po yung isa pang namumuong sama ng panahon, hindi ho sama ng loob ha, na nasa bahagi ng kasiguran Aurora. Sunrise kaninang 5:45. 5:46 sunset. Live via satellite, RMN News Nationwide. Live tayo mga kasama sa Facebook, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. At sa ating YouTube, DZXL 558 live streaming. Mga kasama, dalawin din ho, puntahan ang aming website, rmn.ph. Nagbabala si Pangulong Rodrigo Duterte na kanyang ipapaaresto ang mga opisyal ng Office of the Ombudsman na hindi makikipagtulungan sa ikakasang investigasyon sa umano'y anomalya sa naturang tanggapan. Sa interview ng PTV4, sinabi ng Pangulo na sa sandaling hindi sumipot ang mga opisyal ng Ombudsman sa isa sa gawang investigasyon ng itatatag niyang komisyon. Ipaaresto niya ang mga ito sa militar o sa pulisya. Wala naman anyang masama sa kanyang plano bagkus nais lamang niya maging patas at may katarungan sa lahat. I will order the police and the military to arrest you. Yan lang ang paraan eh. Hindi diktador yan. Justice for one, justice for all.
Una nang sinabi ng Pangulo na magtatayo siya ng isang komisyon na mag-iimbestiga sa ombudsman. Binigyan din pa ng Pangulo na hindi maaari na ombudsman lang ang nag-iimbestiga sa mga opisyal ng pamahalaan. Kinumpirma naman ni Pangulong Rodrigo Duterte na naipasara na ni Senador Antonio Trillanes ang kanyang mga bank account sa Singapore bago pa man lumagda sa isang waiver. Sa panayam ng PTV4, sinabi ng Pangulo ginawa ni Trillanes ang pagpapasara sa kanyang bank account sa DBS Alexandria account sa Singapore sa pamamagitan ng online banking pasado alas 10 ng gabi noong September 8. September 11 na pumirma si Trillanes sa isang waiver para mabuksan ang bank account. Habang September 19 nang magpunta ang senador sa Singapore. Sinabi pa ng Pangulo na aabot sa 200,000 Singaporean dollars ang nailipat ni Trillanes sa naiparasarang bank account sa isang Fabian Go at Roberto Fong. May pera din anyang inilipat si Trillanes sa isang John Gomez. Anya ang naturang pera ginamit umano para sa destabilisasyon sa administrasyon. Based on analysis, the funds being laundered by Trillanes and his group may not be for their personal use, but rather is being used for their cause and possibly to destabilize government by paying for witnesses and funding destabilization operations. Git pa ng Pangulo, sinadya ni Trillanes na maliliit lamang ang ginagawang pag-withdraw sa kanyang bank account para hindi mapansin ng Anti-Money Laundering Council. Magtaka ka si Trillanes, senador, pero may mga interparliamentary visits. You can go to other countries. Pero yung kanya, Singapore, China lang, pati Amerika. May euro siya. Kumpiyansaan niya siya na solido ang kanyang ebidensya dahil gobyerno mula sa ibang bansa ang kanyang mga nakukuhang dokumento. Naniniwala naman si Pangulong Rodrigo Duterte na wala ng patutunguhan ang pakikipag-usap ng gobyerno sa Communist Party of the Philippines to People's Army, National Democratic Front o CPP, NPA, NGF. Ayon sa Pangulo, wala nang saysay na pabalikin pa sa Norway sina Government Peace Negotiator si Secretary Silvestre Bello III at Presidential Peace Process Advisor Secretary Jess Dureza. Anya wala siya nakikitang sinseridad mula sa mga rebelde para magkaroon ng kasunduan sa gobyerno para sa kapayapaan. Ang iniisip kasi anya ng NPA ay isang iglap lang ay mapagbibigyan ang kanilang gusto. Pero sa totoo ay kailangan ng sapat na oras sa lahat ng bagay. Masyado lang kasi anyang nangangarap ng imposible ang mga rebelde. Gastos lang yan. Wala talaga mangyari dyan eh. Dahil anya rito ay nakalatag na ang kanyang pagkuha ng karagdagang sundalo at pulis at special forces para tumutok sa urban warfare. Una nang kinansela ni Pangulong Rodrigo Duterte ang usapang pangkapayapaan sa NPA dahil ayaw naman nilang magdeklara ng ceasefire. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Samantala sa iba pang balita, sumailalim na sa DNA testing ang mga magulang ng hazing victim na si Horacio Atio Castillo III. Ayon kay Manila Police District Chief Superintendent Joel Coronel, ikukumpara ang DNA samples ng magulang ni Atio sa natagpuang bakas ng dugo sa Aegis Tourist Library kung saan umano'y isinagawang initiation rites sa University of Santo Tomas Civil Law student. For possible comparison with those evidence recovered from the frat library. Inatasan rin ng mga otoridad ang magulang ni Atio na tukuyin ang gamit ng kanilang anak sa mga na-recover nilang kagamitan sa loob ng naturang library. We informed them of the status of the search, the results of our search warrant operations in the frat library, and we told them what particular items or objects that we have recovered, and we showed it to them for positive identification. Aminado naman ng MPD na hindi madali ang kanilang ginawang investigasyon. Gayman, may mga lead na anya sila sa kinaroroonan ng mga suspect pero kailangan muna nila ng warrant of arrest. We are being very deliberate and cautious and careful in gathering testimonies and evidence because we are aware that we are facing formidable opponent. There are reports that those who are involved in the hazing and initiation rites are being harbored or being aided or abetted by senior members of their fraternity. Sa Miyerkules, mga kasama, October 4 ay makikipagpikita ang mga magulang ni Atio kay Pangulong Rodrigo Duterte. Sa
Samantala, pinababawi ng Office of the Ombudsman sa Sandigan Bayan ang pasyang makapagpiyansa si dating Senador Jinggoy Estrada. Sa 11 pahinang motion for reconsideration, iginiit ng mga prosecutor na nagkamali ang Sandigan Bayan nang hayaan na pansamantalang makalaya si Estrada. Anila hindi applicable sa kaso ng Estrada ang naging pasya ng Sandigan Bayan sa ruling ng Korte Suprema na demur to evidence ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Sa ilalim ng ruling ng Supreme Court, hindi sapat ang kasong plunder na isinampa laban kay Arroyo dahil nabigo ang prosecution. Napatunayan na ito ang main plunderer sa anomalyang paggamit ng Intelligence Fund ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Pero ayon sa mga prosecutor ng gobyerno, taliwas ito sa nauna nitong findings sa kaso ng Estrada na itinuturing nito na punot dulo na nasabing scam kasamang pork barrel queen na si Janet Lim Napole. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. That portion was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Samantala mga kasama, kinumpirma na po ng White House ang pagdalo ni United States President Donald Trump sa 31st Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit na gaganapin po sa Pilipinas sa Nobyembre. Aminado naman ng White House na nagdadalawang isip pa si Trump na bumisita sa bansa pero hinikayat nito ang mga Asian leaders nang dumalo siya sa United Nations General Assembly sa Amerika, sa New York. Makakasama ni Trump ang asawang si Melania na unang bibisita sa mga bansang Japan, South Korea, China, Vietnam at Pilipinas mula Nobyembre 3 hanggang 14. Dadalo rin si Trump sa Asia-Pacific Cooperation Forum na gaganapin naman po sa Vietnam. Ang pagdalo naman nito sa China ay bilang pagbabalik pabor sa pagbisita ni Chinese President Xi Jinping na bumisita sa Amerika noong Abril. RMN News, the sound of the nation. Mga kabataang pinag-iingat po sa mga dating mga dating apps, yung mga application. Yung po yung meron ka mga makikilalang foreigners, tapos liligawan ka. So meron pong mga mensahe sa atin, yung ating mga kinaukulang sa mga dating applications. Sa alam ko may bayad yan eh. Meron nga. May bayad, di ba? Tapos, tuloy mo maghahanap ka ng pag-ibig, magbabayad ka pa. Ito na yung balita mula kay kasama natin sa Kongreso si Radyoman Condebata. Pinag-iingat ni PBA Party List Representative Jericho Nograles sa mga kabataan na sumasali sa mga dating apps. Ayon kay Nograles, dapat lubusin ng mga kabataang nawiwili sa dating apps ang pag-iingat dahil posibleng maging dahilan pa ito para mahawaan sila ng HIV/AIDS. Anya, popular na popular ngayon sa mga Pinoy ang dating apps gaya ng Tinder, Scout o Cupid at How About Me na kung hindi pag-iingatan ay pwedeng maglagay sa peligro sa sino man. Nagbibigay daan ng ganitong apps sa casual sex sa mga kabataan at bukas pa sa panganib na mahawaan ng sakit. Mismong ang United Nations na ang nagsabi nitong Agosto na may 10,500 HIV cases na sa bansa hanggang sa pagtatapos ng 2017. Kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558 Tatak, RN. RMN News, the sound of the nation. Report. Ito, good news mga kasama sa mga sawang-sawa ng pumipila sa MRT. Abay, formal na pong sinimula ng pagpapatayo ng common station ng Metro Rail Transit o MRT3 at Light Rail Transit LRT Line 1 sa North Avenue, Quezon City. Nabatid na halos isang dekadang hinintay ang proyekto dahil pinagtatalunan kung saan dapat ito itatayo at nauwi pa sa demandahan. Ang original kasi na plano nito ay tatayo ito dapat sa tapat ng SM Annex pero sinabi ng nakaraang administrasyon na mas makakatipid kung sa Trinoma ilalagay ang istasyon. Ang common station ay nag-uugnay sa MRT3, LRT Line 1 at tinatayong MRT7 at pati na rin sa planong Metro Manila Subway. Ayon kay Transportation Secretary Arthur Tugade, 2.8 billion pesos ang halaga ng proyekto na itatayo sa pagitan ng Trinoma at SM North EDSA. Mahigit 13,000 square kilometers ang ipapagawang common station kung saan madaling makakapagpalit ng linya ng tren ang mga pasahero. Ang unang dapat
pasalamatan ay yung mga pribadong kumpanya na kung saan itinabi nila ang kanilang mga interes pang kumpanya upang makiisa sa bayan. Inaasang matatapos ang proyekto sa taong 2019 at magagamit na ng publiko sa taong 2020. Mga kasama, bumubuo na ang pamunuan ng Metro Rail Transit o MRT3 ng transition team na sasalo sa maintenance ng tren. At matapos magdesisyon si Transportation Secretary Arthur Tugade na kansilahin ang maintenance contract sa Busan Universal Rail Incorporated o MURI. Ayon kay MRT General Manager Rodolfo Garcia, nagsasagawa na ng bidding sa ipapalit na MURI na siyang dahilan ng sunod-sunod na aberya sa MRT. We are prepared to take over and have a continuity in the maintenance of the line. Nabangan na ni Tugade mga kasama ang rekomendasyon kaugnay sa contract termination upang mapag-aralan at mapagpasyahan. At ito po, iminumungkahi po ni Samar 1st District Representative Edgar Sarmiento na gawing one-way na lang ang ruta sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Kaya lang wala nang kalsada sa Maynila eh. Ginawa ng tindahan, parte ng bahay, di ba? Kabilang po sa panukalang one-way, ang EDSA, C5, Roas Boulevard bilang tugon sa lubalalang problema sa trapiko. Ayon po kay Sarmiento, lalala pa daw ang problema ng trapiko sa Kalakhang, Maynila dahil sa mga nakalinyang proyekto sa ilalim ng Build program ng Administrasyong Duterte. Anya kasi noong taong 1940s, ang populasyon lamang sa Metro Manila nung ginagawang EDSA ay aabot lamang sa 1.7 million. Pero ngayon, nasa higit 13 million na. Iginit naman mabatas na ang kaparehong traffic scheme ay ginawa na rin daw sa New York City sa Amerika. Napapanahon na daw yung pagkonsidera sa iba pang solusyon kaysa nalulugi ang Pilipinas nang aabot ng 3 bilyong piso kada araw dahil sa malalang traffic. Sa Samar may arimen. Nakikinig yung mga taga-Samar ngayon. Ang sabi nila, Sir, ayusin mo rin bayan mo, bagay na yun. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama saan ka man sa Pilipinas may RMN, ikot na ho tayo sa inyong mga probinsya, yung mga NPA sa Bicol Region. Kinumpirmang sila ay terorista. Kasama natin sa balita mula sa RMN Legazpi si Radyoman Lea Barceriano. Mismo ang hanay ng New People's Army, Santos Benamira Command at Bicol Regional Party Committee o BRPC Bicol ang siyang nagkumpirma na sila ay mga terorista matapos nitong sunugin at 5 heavy equipment na pag-ari ng kumpanya na siyang nagsasagawa ng Bicol International Airport. Ang nagmamay-ari ng naturang kumpanya ang El Cuerpo Builders Construction Corporation. Ayon pa sa project manager ng naturang construction firm na sila ay nakakatanggap ng sulat nagmumula sa mga teroristang NPA, ngunit ito ay kanilang ini-ignore dahil wala naman silang pambigay dahil ito ay may proyekto ng pamahalaan para sa lalawigan ng Albay at Bicol Region. Sa kasalukuyan ngayon, nagsasagawa ng hot pursuit operations ang hanay ng Philippine Army at PSP, ganon din ang hanay ng Regional Public Safety Management Battalion ng PNP para sa pagkakadakip. Samantala, ihanda naman ang kaso para isampa araw ng bukas sa korte laban sa mga rebelde. Alirigay sa Daggal, Legazpi, Provincia ng Albay, Bicol Region, inasayandong Radyoman, Leo Barceriano, Legazpi, Tatap, RMN. Mass grave ng mga terorista na diskubre ng militar ang kasama natin sa RMN Cotabato si Amir Sinsua. Isang mass grave ng mga terorista ang nadiskubre ng Task Force Itihad sa Barangay Te, sabay ng Dato sa Libo, Maguindanao. Ito ang impormasyong ipinarating sa RMN Cotabato ni 6th of 1st Commanding Officer Lieutenant Colonel Diosdado Carrion. Sa nasabing mass grave ay sama-samang inilibing ng mga terorista ang kanilang mga kasamahang nasawi, bunsod na rin ng pinaigting na operasyon ng militar at MILF laban sa grupo ni Ismail Abdul Malik ng Jamatul Muhajirin Al-Wansar. Sa naturang mass grave ay sama-samang inilibing
inilibing ng mga terorista ang kanilang mga kasama na nasawi. Sinabi pa ni Colonel Carrion na magpapatuloy ang militar at ang BF-MILF sa paghalughog sa Marcy areas. Sinabi pa ni Colonel Carrion na magpapatuloy ang militar at ang BF-MILF sa paghalughog sa Marcy area sa SPMS Max upang malaman kung merong mga itinayo pang kampo ang ISIS-inspired group nang sa gayon ay tuluyan ng mapulbos ang nasabing grupo. At yan ang report mula dito sa Cotabato City. Amir Sinsuat, ang inyong radyoman ng DXMY RMN Cotabato. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Balita sa Ibayong Dagat. Naglabas na po ng travel advisory ang Amerika sa mga mamamayan nito na bibisita sa Cuba. Ito ay matapos na magkasakit ang nasa 21 diplomatic staff na sinasabing bunga ng mga insidente ng sonic assault. Maliban rito ay pinag-utos na rin ang pag-alis ng 60% ng US Embassy personnel sa nasabing bansa. Mga kasama, ingat ho kayo, maulan sa Makati. Hindi ko lang ho alam sa ilang mga lugar sa Metro Manila. Sa Samar, baka maulan din ngayon. Oy, maulan sa Metro Manila. I think sa Quezon City rin, may mga texters tayo na maulan daw doon. Ingat kayo, sabi ng Pag-asa ay magiging maulan yung ating buong maghapon. Ay! Foxy! Come and move that in my direction. So thankful for that. IFM ay aking best friend. Ang puti-puti picture na Edit Labat Manaya. Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast. Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast. 10 pesos na lang nationwide. Anong oras na? Ay, 7:21! Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita Ronnie. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may
you to stay, never go away from me. Stay forever, but now that you're gone, all I can do is pray for you to be here beside me again. Why did you have to leave me when you said that love would conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as reality? And now I must move on, trying to forget all the memories of you and me, but I can't let go of your love that has taught me to hold on. I want you to stay, never go away from me. Stay forever, but now that you're gone, all I can do is pray for you to be here beside me again. Why did you have to leave me when you said that love would conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as reality? And now I must move on, trying to forget all the memories of you and me, but I can't let go of your love that has taught me to hold on. Why did you have to leave me when you said that love will conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as staying with me? Why did you have to leave me when you said that love would conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as reality? I want you to stay, never go away from me. Stay forever. I want you to stay, never go away from me. Stay forever. IFM ay aking best friend. Heto na naman ang pusong gising na gising, sabik sa mangyayakap ng kay lambing. Umaga na pala pero walang pakialam. Kausap ka pa iba ng sandali. Minsan lang ako magkaganito. Puso kong umidlip, ginising mo ang panalangin ko.
makatulog, di makatulog, di makatulog, di makatulog. ginagawa? Anong wala? Nakita kita kanina. May kasama ka ibang babae. Magkahawak pang kamay nyo. Niloloko mo lang ako. Naku babe, makinig ka muna. Hindi kita niloloko. Maniwala ka. Yung kasama ko kanina, yun ang niloloko ko. Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for hometown heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwedeng basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma?
ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! On board is Tita Ronnie! Nako, best friend! 7:39 on the clock! Habang nagmamadali ka... At syempre, habang ikaw naman ay medyo bagal-bagal kung kumilos. Aha! Ay, nako! IFM Good Vibes pa rin. Pinapakinggan mo tuwing umaga ngayong thank God, it's Sabado, yabadabado! Kung ang Sabado mo ay malungkot, well, you better palit-palit na your daily routine dahil ang umaga mo magiging masaya kung umaga pa lang nakatutok ka na sa IFM. Alas 4 hanggang alas 6, mga Christmas songs ang napapakinggan at back-to-back niyan, syempre, ako na yun. Wala nang iba. Ang tita ng bayan, Tita Ronnie po ito. Balikan natin yung tanong natin ngayong araw ng Sabado habang ikaw ay nag-prito ngayon ng tuyo. Kasi mag-aalmusal na ang mga madam. Ang mga madam mag-aalmusal. Sila sir. Ayan. Bakit nga ba tuwing may lakad ang pamilya o di kaya naman lakad ang barkada, tinataon laging Sabado, Linggo? Pwede naman Lunes kasi day off ko yon. Pwede naman Martes kasi wala akong lakad nun. Kailangan talaga Sabado at Linggo. Meron kasi yung iba sa atin tuwing Sabado at Linggo, family day talaga. O di kaya naman labada day, bahay day. Kaso nagkataon may lakad ang pamilya o di kaya naman mga kaibigan. Bakit nga kasi? Hashtag IFM Good Vibes sa lahat ng mga best friends natin. Ito yung ilan sa mga sagot ng mga best friends natin sa ating Facebook account. Si Leonel Alan Garcia. Kasi yun lang yung time nila para sa isa't isa. Hindi ba pwede may time din ang Monday? Kailangan talaga yung pag-ibig tuwing Saturday, Sunday lang. Grabe namang pag-ibig yun. May schedule. Joke lang. Eto naman, hashtag IFM Good Vibes po, Tita Ronnie. Bumangon na ako, kafe tayo. Meron pang photo. Sarap. Tita Ronnie, dito ka na mananghalian. Ang ulam namin, adobong manok. Sarap! Ano ba yan? Gusto ko yung adobong manok
manok, yung tuyong-tuyo, tapos marami kang ilalagay na bawang, luya, tapos lalagyan mo ng paminta. Tapos lalagyan mo ng oyster sauce, ha? Tapos lalagyan mo ng kangkong, talbos ng kangkong, the best! Tapos uulan, tapos merong kape, ay sarap! Ano ba yan? Feeling ko nasa Baguio ako ngayon. Ay, kapag gano'n na mangyayari, ay! Wala, inisip ko lang yun. Inimagine ko lang. Kasi speaking of La Quacha ngayong Sabado, ayan, yung mga may lakad po, ingat-ingat kayo dyan, ha? Eto, hashtag IFM Good Vibes. Ayan, gandang umaga, Tita Ronnie. Kaya po weekend kasi doon kumpleto ang pamilya. Yun lang po. Pabati na lang po sa lahat ng Zavala family dito sa may Banlag Binmalay. Thank you. Galing kay Aljoy and Zavala ng Banlag Binmalay. Thank you, baby! Lagi naka-tune in yan. Oo. Walang kakufas-kofas. Hello po, Tita Ronnie. Maabig yakabuasan ng sika. Bakit weekends? Kasi nagsasama-sama ang buong pamilya. Kasi doon po walang pasok. Doon po kompleto ang buong pamilya. Ay! Pabati naman po kami dito sa bahay. Laging nakikinig sa inyo. Salamat! Galing kay Shafin Taurus ng San Fabian. Thank you, Shafin ng San Carlos. Sana tama yung pagkakabasa ko. With the letter Shafin. Social. Ganun yung spelling ng pangalan niya eh. Hashtag IFM, ang best friend ko. Pabati naman ako, ate, na nakaduyan with coffee from RR ng Lingayen. Nako, baka matapunan ka ng coffee. Ay, nako. IFM Good Vibes sa umaga, Tita Ronnie. Ako naman, madaya para sa akin kasi laging weekends ang lakad. Hindi ako nakakasama minsan kasi may work pa ako ng Sabado. Yung mga tao dito sa bahay, kadalasan Sabado sila nag-i-sked kasi linggo daw pahinga. Hashtag unfair, hashtag hostesya, hashtag IFM I love you, hashtag Tita Ronnie. Ayan dami hashtag. Sa lahat ng mga best friends natin nakiki-hashtag ngayong araw na ito, mumumwa. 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 Nainggit ako, may lakad kayo bakit nga ba? Well, mamaya sagutin natin yan. Pero ito yung mga tips ko muna. Sa lahat ng mga best friends nating may lakad, siguraduhin mo, best friend, na kung ikaw ay lalabas, komportable ang iyong suot. Check! Dahil kadalasan, ang suot natin ang nagsisimbolize or nagpapakita kung gaano natin ma-enjoy ang ating pupuntahan. Example, pupuntahan ng mall, pero yung suot mo, hindi naman pang mall. Yeah. Baka ma-insecure ka lang doon sa mga pupunta ng mall. Kaya dapat ibagay mo yung suot mo sa pupuntahan ninyong lugar. Yan. Pangalawa. Kailangan mong tandaan na kapag kayo ay may lakad, meron kang daladalang bags. Dami, no? Bags. Pwedeng bag lang, Pero syempre kung babae ka, syempre bags yan. Isang sling bag at saka isang backpack. Kaya bags. Na-try mo na ba yan, best friend? Yung kasama mo babae, sabi mo, ba't ang dami mong daladala? Paano kapag lalaki ganon? Siga ka, BA! Ganon ang reaction. Hostisya naman! Ano ba yan? Yan muna ang dalawang tip natin ngayong araw ng Sabado. Mamaya meron pa, pinapaalala ko, Sabado ngayon, anniversary nyo, mansary nyo, Baka makalimutan mo. Ay, lagot ka sa lamok. Outside ko lang ba? Ay, nako. IFM
vibes po sa umaga kasama ang nag-iisang tita ng bayan. Tuwing Sabado lang to ha. Kaya wag ka na mag-request ng Monday to Saturday. Diyos ko, hindi kakayanin ng eyebags ko. Pero maraming salamat po sa lahat ng mga best friends natin nakikipagkulitan ngayong umaga. 0949-614-3306 yan yung number ko. I-text mo ako dyan. Wag namang kung sa cellphone, kung sa Facebook, scene zone, ayan, wag namang nakinig lang. Dapat may interaction. Pwede ba yun? I-text mo ko at sagutin ang tanong ko ngayong Sabado. Yabadabado. Bakit ba kasi pag may lakad ang pamilya o mga tropa mo, tuwik weekends lang? Ayan, pwede mo ako i-text yan 0949-614-3306 or pwede mo akong hanapin sa ating official Facebook account IFM Dagupan at ako din, my Facebook, Tita Rani. Happy listening ng napakabongga kay Boots Bacani. Nakikinig daw siya ngayon. Hello sa'yo, best friend. Happy listening. Happy listening din ako ng napakabongga kay Cindy Mansalapos. Hashtag IFM Good Vibes sa umaga sa inyo, mga best friends. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it.
This is what you came for. Lightning strikes every time she moves, and everybody's watching her, but she's looking at you. This is what you came for. Lightning strikes every time she moves. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, padalos-dalos ka kasi, kaya tuloy ang puso mo, galus na galus. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Attention!
Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 7:58 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Take it slow, but it's not typical. He already knows that my love is fire. His heart was a stone, but then his hands were on. I turned him to gold and it took him higher. But I'll be a daydream, I'll wear your favorite things. We could be beautiful, get drunk on the good life. I'll take you to paradise. Say you'll never let me go. Deep in my bones I can feel you. Take me back to a time only we knew how to wait. We could waste a night with an old film, smoke a little on the couch in the back room, how to wait. Say you'll never let me go. Say you'll never let me go. Say you'll never let me go. Deep in my bones I can feel you. Take me back to a time only we knew how to wait. We could waste a night with an old film, smoke a little on the couch in the back room, how to wait. Say you'll never let me go. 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 IFM, ay aking best friend. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa Claus. I saw mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night.
aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ang dahilan, ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Dumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang para sa'yo. Kaibigan mo. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Singanak-nak sawan. Tas ikatulabad so ang gapoy ginawaan. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpakas
Smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 8:19 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I've had a lot of big dreams. I've made a lot of bad moves. I know you could walk away, but you never do. I've met a lot of cold hearts. I've learned to smile and deceive. I know I'm hard to be around, but you never leave. And I'm not easy to understand, but you hold out your hand and you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. Made a lot of heartaches. I found a lot of closed doors. When all the others turn away, you love me more. You love me more. I'm not easy to understand, but you hold out your hand and you say you love me just as
na kayang mapanggap ng pusong hirap. Bakit ngayon ko lang nalaman ang tunay na nararamdaman? Di alam ang gagawin, gusto ko sanang sabihin. Nasa loob na tong damdamin, kailan kaya maaamin? Di pa ba napapansin ang pusong may nalilihim? Kailan ba masasabi sa'yo? Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin? Ang siyang pinapangarap ko ay tanging ikaw. Bakit di ko napansin na lagi kang nandyan? Bawat lingon iba ang hanap, ikaw pala'y nasa harapan. Kung pwede lang na maibalik ang bawat sakit na nagdaan, lagi ko sa iyong ipararamdam. Ang pusong di pa napansin ang tunay na nililihim. Kailan ba masasabi sa'yo? Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin? Ang siyang pinapangako ko'y tanging ikaw. Iba ang kaba na nadarama, lalo ngayong kaharap kita. Tanging hiling sa pag-amin, sana'y pinggin. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin? Ang siyang pinapangarap ko'y tanging ikaw. IFM ay aking best friend. People say that I'm a fool. Well, I don't know. At least I found out what it takes to be strong. I was dreaming all day long, a drifting cloud. With eyes wide open, I would choose not to see. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one
say good morning to the world. I hope you like it. Take good care of all those things that we have. I've been looking for a way for too long now. Seems like everything must come to an end. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Time after time, nothing that I can do. Knowing your ways and loving your ways, but not getting through at all. Day after day, leaving the past behind. Coming to terms with stitches and burns and learning to fly again. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Isang araw, nag-apply ng trabaho si Mang Kanor. Oh, Mang Kanor! Good morning! Sir, good morning, sir. Have a seat. No thanks, sir. I'm not hungry. Mang Kanor, what can you contribute in our company? Ano, sir? Contribute? May babayaran pa pala dito. Naglakad na nga lang ako ng apply dito, tapos paambagin niyo pa ako. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Alin
Halimbawa, sa protina may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. On board is Tita Ronnie! IFM ang pinapakinggan mo, kaya naman love you kita. Ay, naka. Dahil love you mo din ako, sige na nga. Ang ating tanong this morning, actually kanina pang umaga talaga tong tanong natin na walang kakupas-kupas. Kasi naman nakikita ko yung mga tao, lakad ng lakad, labas ng labas, kung saan nagyayaya. Bakit kasi? Bakit kasi tinataon yung Sabado ay naka-duty ako? Pwede bang ano na lang, ibang araw? Ka-share kayo Bakit nga kasi, lagi na lang tuwing weekends ang lakad. Ang sabi ng mga best friends natin, i-text mo na yan, 0949-614-3306. O di kaya naman hanapin mo ako sa aking Facebook account, Tita Ronnie. Sabi dito sa ating, basta dito lang sa kung saan-saan. Ay nako. Hashtag IFM Good Vibes. Tita Ronnie, pa-request naman ako ng kantang Lover's Moon habang ako'y nag-i-imagine na nakikinig sa'yo. Okay! Imagine pa more. Nako, huwag mong imaginein na ako ay nakaano, ha? Nakakahiya. Baka hindi ko mapanindigan, besh. Hashtag IFM Good Vibes. Good morning, Tita Ronnie. Happy Saturday. Weekends kasi Saturday nights namin ng mga tropa ko sa Patay Sinde. Ay, nako. Mabenta daw yun tuwing Sabado, diba? Lalong-lalo na kapag Friday night. Ay! Tita Ronnie, pa-request naman ako ng kantang my all-time favorite, Alone by Heart. Kasi palagi akong alone dito sa bahay. Thanks po, Tita Ronnie. Sa second week ng December, yung regalo ko sa iyo. Galing kay Joseph G. Nako, salamat. Excited na ako. Hindi ba pwede first week? Hoy! Ikaw taga-Arellano ka, kaya pala mahilig ka sa walking distance. Peace. Ayan. Pinapangiti lang kita, ha? Bawal pikon. Ang pikon dito sa IFM, kukurutin ko sa singit. Aha. Hi po. Good morning, Tita Ronnie, at sa lahat ng mga masugid mong tagapakinig. Kagaya ko, Guwapon Geraldia. Agay, Guwapon Geraldia. Inulit ko, tapan Kyan. Basta Kyan. Para sa akin, bakit nga malaging weekends? Kasi Tita Ronnie, kami dito sa bahay, yun lang ang free day namin. Pero kadalasan, wala pa rin kasi OT! Ay. Kaya kayo mga
mga best friends, habang kayo ay bagets pa, alam mo yun, yung nasa school pa lang, namnamin nyo yung wala kayong pasok ng Sabado at Linggo. Dahil pag kayo nakapagtrabaho na sa mga private companies, kadalasan may trabaho ng Sabado at Linggo. Madalang yung wala kang trabaho ng Sabado. At madalang din yung makakuha ka ng vacation leave. Ay, naku, may pinaglalaban ba ako? Wala, ano? That is realistic. Ano ka ba? Kaya kayo dyan na walang pasok ngayong Sabado, ayan, ipagpasalamat nyo yan, no? Pero sa ibang bansa, actually 2 araw ang vakasyon nila. Oo, somewhere in Dubai, kung hindi ako nagkakamali, basta Middle East, wala silang pasok ng Friday and Saturday. Nag-i-start ang Monday nila, Sunday. O, ganun kahave, 2 araw. Dito na sa Pilipinas yung private and government, government Saturday, Sunday, overtime na yun pag Sunday, diba? O. Huwag ka mag-alala, pag ako naging presidente, ipapasa ko yan, yung Saturday, Sunday, walang pasok, para magkaroon tayo ng more time for family. At saka syempre yung mga may extra kumikitang pangkabuhayan, at least mapagtuunan nila ng pansin, diba? Oy! Pangarap pa lang naman yun. Malay mo, mayroong mambabatas nakikinig sa akin. Paano kala niya yun? Diba? Di nakatulong pa ako sa ating lahat. Kaya sagutin mo ang tanong natin. Napaka makabuluhang tanong. Ngayong araw ng Sabado, hashtag IFM Good Vibe, hashtag Lakwatch, hashtag bakit nga kasi laging Sabado na, laging weekends na lang ang lakad ng pamilya ng mga kaibigan. Dugtungan ko yung tips natin, ha? Kanina ang sabi ko, kailangan mong tandaan pag kayo ay gagala. Una, yung damit mo. Ayan, akmang-akma. Number 2, yung dala-dala mo, bags. Pangatlo naman, kung ikaw kasama mo mga kaibigan mo, o di kaya meron kang isasama sa pamilya mo, dapat meron kang tinatawag nating consent. Ayan. Kung ayaw mo ng consent waiver, sa Tagalog, paalam. Ayan. Mampatanirak pa, taon la kami di man nagbulinaw na ani, mine. O di kaya naman, sa nagton ipilaksik yan, jad lang tayo, aganin ko no akakar. Ganon. With consent, with waiver, with paalam. Hi. Number 4 na kailangan mong tandaan kapag meron kayong lakad, magdala ka lagi ng yung pang sa tiyan. Yung pag humilab yung tiyan mo, ayun, lagi ka magdadala nun. Yun yung mga pag nasobrahan ka sa kain. O di kaya naman, yun yung meron yung iba kasi pag sobrang excited, nagkakaroon ng diferensya sa tiyan. Maya't maya naghahanap ng CR. Oo, meron tawag dun hindi ko alam ano yung tamang term. Basta meron yun kapag sobrang excited, nasisira yung tiyan. Oo. Dahil yun sa stress. Ayan, lagi kang magdala ng ganon na gamot para sa mga tiyan, o di kaya naman sa sakit ng ulo, o di kaya naman sa sakit ng ngipin, anything under the sun. Basta dala ka ng gamot. Pero number 1 sa listahan yun, gamot para dun sa tiyan na nagiging dahilan kung bakit lagi kayong may stopover sa gasolinahan. Kuya! Stop mo muna dyan sa gasolinahan! Ay, parang kilala yun ng mga driver Si Tita Ronnie ba yun? Oh, hindi naman. Ayan muna ang aking mga tips para sa lahat ng mga best friends natin mayroong lakad ngayong Sabado.
Syempre dahil kasama mo ang tita ng bayan, ayan, pwede po kayong bumate, mag-request ng kanta 0949-6140-306. Good morning, Tita Ronnie. Pabati naman kami dito sa may Bantayan pa riyan. Kaya biyang family, syempre sa anak kong si Shane Gale, Dave Riches, and Raven Russell na kasalukuyan nag-aalmusal. Galing sa kanilang mamang na maganda. Mamang na maganda. Anong almusal dyan? Hindi ako malakas kumain. Pwede ba ako dyan? Hashtag IFM Good Vibes sa Tita Ronnie. Madalas akong lumabas kasi galing lagi na lang nagyayaya ang girlfriend ko kahit saan. Pabati naman sa Family Ferrer dito sa may barangay Parisa Orbestondo, Pangasinan. It's me, Jomel. Uy, hello po mga best friends natin dyan sa may Orbestondo. Napakalayong lugar niyan, ha? Oo, nung one time pumunta kami dyan, ang layo, be. Hindi kinaya ng powers ko. Nakagarda Versosa ako. Oh, pero in fairness ha, napakatahimik ng lugar nyo dyan. Masasabi kong malayo sa kabihas na. Kung ako siguro mag-i-invest ng, alam mo yon, ng property kasi gusto kong maging tahimik ang buhay ko, mga ganyang lugar. Or Bistondo. O kaya yung mabundok na lugar dito sa may San Fabian. Ayoko sa city, makonsumisyon. Malapit sa kainan. Si Ricky Lynn Soriano Tandok naman. Hashtag IFM Good Vibes. Hashtag IFM ang best friend ko. Good morning, Tita Ronnie. Weekend ang lakad ng family because of the gravity of the earth. Charot, sabi niya, what's the connection of the gravity of the earth? Kasi Tita Ronnie, yun lang yung free time na makakapag-bonding sila. Kasi po Monday to Friday may work sila. Tapos may pasok rin po kaming magkakapatid. Yon, kaya yon. The gravity of the earth. Pabati naman po ako. Nakikinig sa inyo. Salamat, tita ko. Love you. Love you din ang napakabangga Ricky Lynn Soriano Tandok. Smile ka na, sir. Ay, wala kang pasok, ha? Kaya maglava ka. Ay, mga walang pasok, maglava po kayo habang maaraw. At syempre, bibigyan ko kayo ng magandang background music habang kayo ay naglalaba. Crush mo ba si Inigo Pascual? Kung crush mo si Inigo Pascual, sige. Eto, para sa inyo po ang kanta natin ngayong 8:47 on the clock. Dito lang sa IFM, ang best friend mo, Dugatan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makiking. Number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nalaman sa pagliliwanag ang buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Tanggapin ang regalo, mga rosas at choco, liliwanag din ang buhay mo pag mula
That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, ang usapan. Natulog ka lang, kinalimutan mo na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tension! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mula prutas na fruity pa. Tamis na choco, ma-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 8:54 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabayter. Mula kaskolon, memorize pagyurang tanang lyrics. Sa missing feeling mo, maunin akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm holding a girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di, papi-pili, we'll do ko forever.
girl, my morena, girl, my morena. I know ikaw original bista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma kong di mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, ko forever. 'Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumukong traffic sa Mandawi, ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, mutuo ko forever. 'Cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM, ay aking best friend. Time of year when good friends are near, trying hard to find a quiet moment, sharing love and joy, the children with their toys. Sadness fills my heart to see you go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree. Christmas won't be the same without you. I remember when the times we used to spend, walking hand in hand until the sun sets. Then came Christmas Eve, the wish you gave to me. How I wish I tried to make you stay. Christmas won't be the same without you. Without you, Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree. Christmas won't be
galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ay! 9:04 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The world outside, you were
made me feel as though I wasn't enough. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I know I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Nan-inbita, balat bilang labat suunla, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Home, home, home.
Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Anong oras na? Ay, 9:15 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Swaying room as the music starts. Strangers making the most of the dark. Two by two their bodies become one. I see you through the smoky air. Can't you feel the weight of my stare? You're so close but still a world away. What I'm dying to say is that I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new. You're feeling it, my kiss. I'm crazy for you. Crazy for you. Trying hard to control my heart. I walk over to where you are. Eye to eye, we need no words at all. Slowly now we begin to move. Every breath I'm deeper into you. Soon we two are standing still in time. If you read my mind, you see I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my kiss. You feel it in my kiss because I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Crazy for you. Crazy for you. Crazy for you. It's all brand new. I'm crazy for you, and you know it's true. I'm crazy, crazy for you. It's all brand new. I'm crazy for you, and you know it's true. Yeah, I'm crazy for you. Your face lights up the sky on the highway. Someday you'll share your world with me. Someday you mesmerize me with diamond eyes.
I try to fool myself to think I'll be alright, but I am losing all control. My mind, my heart, my body, and my soul. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. Not to, where to begin? A great dilemma I'm finding myself in. For all I know, you only see me as a friend. I try to tell myself, wake up, fool, this fairy tale's got to end. Never in my life have I been more sure. Come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted. Nobody's made me feel this way before. Ay, aking best friend. She said, but I knew I'd heard that stranger's voice before. I turned to look into her eyes, but she moved away. She was standing in the rain, trying hard to speak my name. They say first love never runs dry. The
desert moon. On desert moon. On desert moon. Desert ISO certified, world-class quality. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! PCS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50%? Hanapin nyo lang ako sa aking Facebook account, Tita Ronnie. Ayan. Yung mga online po ngayon, pakisagot mo naman, letter A or letter B? Wala lang. Trip lang. Nasingit ko lang. Ayan. Yung mga interesado pong malaman na check out on my Facebook account, Ronnie Rayford ng Top 4. Hashtag Tita Ronnie. Nandoon tayo. Ano daw? Hindi ko mag-gets. O basta yun. Good morning po sa lahat ng mga best friends sa ating malakasang radio dyan. Pa-request po ako ng katang Baby Shark. Please, Tita Ronnie. Napatugtog ko na yun kanina. Sayang. Hindi ka kasi gumising ng maaga. Yun pa naman ang exercise namin kanina alas 6. So, feeling ko dahil sumayaw kami ng Baby Shark, medyo nag-burn kami ng fats ng about 200 calories. Ang dami bigay todo kasi. Pero sige, dahil special request mo yan, wala naman ako magagawa. Sa lahat ng mga magaganda, guwapo, tayo na kayo dyan. Ayan live na live yung palakpak ko. Baby shark, baby shark. Hi, naka best friend! Ano man ang nararamdaman mo ngayong Sabado? Hey, meron naman pampag-good vibes dyan. Baby shark! Daddy shark, daddy shark, daddy shark, daddy shark. Pag wala kang budget, si Daddy Shark. Grandma shark, grandma shark, grandma shark. Grandpa shark, grandpa shark, grandpa shark, grandpa shark. Let's go hunt, let's go hunt, let's go hunt. Magbabalik po ako ulit sa Lunes. Lunes na po ulit, alas 11 hanggang alas 3. Dating gawin dito lang sa IFM. Bye-bye! Safe at last, safe at last, safe at last. It's the end, it's the end, it's the end, it's the end. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. Bawat araw nagdaan, tinatama katotohanan. Nakatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman.
Mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko. Puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang. Wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala? Bale, wala na lang. Lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Umiwalay na ng daan ang ating nakaraan. Ngayon wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko. Puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang. Wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala? Bale, wala na lang. Lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? Bale, wala na lang. Matulog na lang at di na gumising sa mundo. Bale, wala na lang. Wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala? Bale, wala na lang. Lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? IFM ay aking best friend. When lights go down, I see no reason
This might be our last goodbye. Oh, Carrie, oh, things they change. Carrie, maybe we'll meet again. Oh, somewhere again. When lights go down, That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, huwag kang masanay sa panloloko niya. Sanayin mo ang sarili mo na wala na siya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. IFM. Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Ano mang pilit kong magsaya, miss kita. Kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, umugili, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y
aka'y maraming nakahihigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, o giliw, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. IFM ay aking best friend. Ang pag-ibig, kahit di mo hanapin pa, ay kusang dumarating. Kung para sa isa't isa, dati-rati, ang puso ay nag-iisa. Ngayon ay kapiling ka, at di na magwawalay pa. Nag-akala na di na darating ang isang katulad mo. Ngayon'y kapiling ka at laging narito. Ikaw ang bawat kong pangarap na sadyang walang katulad. Isang pag-ibig na kailanman ay hindi magwawakas. Habang buhay ka na iibigin ng buong tapat. Sa akin na ikaw ngayon hanggang wakas. Ipapangako na hindi ka mag-iisa, palagi kasama mo. Ganyan ako sa'yo, sinta. Hindi ko kaya sa akin ay mawalay ka. At sana bawat saglit akala na di na darating ang isang katulad mo. Ngayon'y kapiling ka at laging narito.
Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Save the date this coming September 18, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Buffet and Fast Food Restaurant will be having its grand opening on September 18, 2017 and is now located at number 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner. Eat all you can buffet this September 18 to 20, 2017 from 11 a.m. to 2 p.m. and 6 to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. We also offer function, conference, and private KTV room, dessert, and cocktail corner. The new TJR will be serving fusion of local and some international cuisines. For more info, call us at 0925-5312-777. Ay, at sanawan na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan.
still IFM ay aking best friend. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. Brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Ungkaraw kuno, balat talura kila. Nayari ka? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price.
Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Arena Civic Center, Malasiki Auditions. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz, Zambales and Alamino City Public Gymnasium Auditions. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mga Taram and Magic Agoo Union Auditions. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur Auditions. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug Auditions. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta Audition. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 for more details. Like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Anong oras na? Ay, at 10:13 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. As Romeo is bleeding, but you can't see his blood. It's nothing but some feelings that this old dog kicked up. It's been raining since you left me. Now I'm drowning in the flood. You see, I've always been a fighter, but without you, I give up. Now I can't sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore, but baby, that's just me. Yeah, I will love you, baby, always, and I'll be there forever and a day.
that you left behind, or just memories of a different life? Some that made us laugh, some that made us cry, one that made you have to say goodbye. What I'd give to run my fingers through your hair, touch your lips, to hold you near. When you say your prayers, try to understand I've made mistakes, I'm just a man. When he holds you close, when he pulls you near, when he says the words you've been needing to hear, I wish I was him, but those words are mine to say to you till the end of time, and I will love you, baby. Always, and I'll be there forever and a day. Papatulugin na muna ang pusong napagod, kakahintay. Kaya sa natitirang segundong kayakap ka, maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Pagkasakali makita kita
ng labanan, mga espada ng orasan. Kung pipilitin pa, lalo lang masasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali
Oh, sweetheart. Sweetheart, totoo ba yung kasabihan na pag tumatanda, lalong gumaganda? Totoo ba yun, sweetheart? Siguro. Ako, sweetheart, sa tingin mo, lalo ba akong gumaganda? Sweetheart, sa tingin ko, lalo kang tumatanda. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kampyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Boy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is KZ Sandalan! Welcome sa programang Aya Chat at tuwing 10 a.m. to 2 p.m. tuwing Sabado yan, best friend. Kasama mo ang sandalan mo sa radyo, KZ Sandalan. Alam mo, best friend, dagdag kaalaman lang Sabi ng pag-aaral ng mga psych, ang pain o sakit ay ginagawa kang mas malakas. Ang takot or fear sa English, ginagawa kang mas matapang. At ang heartbreak, ginagawa kang mas wais at matalino. Kaway-kaway ang mga best friend natin dyan. Matatalino at wais na. Ang mga best friend natin na better person ngayon, mga version 2.1.
3.33. Ganyan. Version 4.98. Hindi pa fully naka-recover. May 0.2% pa. Uy, best friend, ang ating pag-uusapan tungkol sa sakit. Tutal naman, sakitin ka. O, dito, doon na natin. Ano yung pinakamasakit na naramdaman mo na naging best version ka ng sarili mo, best friend? Physically man yan, emotionally man yan, mga ganon, intellectually, lahat ng maili. Oh, best friend, ano ba yon yung naranasan mo to tapos naging aral sa'yo na nung naranasan mo to, naging better ka, natuto ka, naging wise ka, naging matalino ka, na mukhang mangyayari ulit to sa'yo, pero dahil natuto ka na doon sa sakit, alam mo na. Alam mo na kung paano yung dati dinidibdib mo, ngayon, binabraso mo na lang. Kumbaga, wala na lang yan sa'yo. Ano ka ba, best friend? Yun. Kaya naman, text mo ako sa sagot mo. Ano yung sakit-sakit na yan na overcome mo, na pagtagumpayan mo, best friend? Ikaw na! 0949-614-0306 o kaya sa ating FB page, like mo, best friend. Sabi mo, like mo ko. Ba't di mo nila-like yon? KZ, sandalan page, mga best friend, ha? O kaya sa inyong mga pasandala, text mo ulit ako, 0949-614-0306. Text mo ko, loadan mo ko. Huwag mo lang katawagan. Dahil text line yan, best friend, di ka masasagot. Ay! O kaya sa ating FB page, magpasandal ka na ngayong umagang ito, KZ Sandala, no? Yung mga katabi mong patulog-tulog pa, paantok-antok pa, yugyugin mo nga, shake mo. Kailangan gising na, tanghali na kaya. Sayang, nami-miss out niya yung napakagandang weather. Sobrang ganda ng heaven ngayon, ng sky. Sobrang ganda-ganda, promise, mga best friend. Muntik nang maging kamukha ko Sobrang maganda, kaya alam mo, best friend, kahit gaano ka busy, kahit gaano ka kalungkot, kasaya, o ano man yung ginagawa mo, ano man yung nararamdaman mo, maganda, best friend, huwag mong kalimutan tumingala. O lagi ka nakatingin sa paligid mo pero hindi mo tinitingala yung mga mata mo, yung mga batok mo. Tingala mo na makita mo. Minsan kasi sanay na tayo na, ganito gagawin natin, ganyan-ganyan. Hindi na natin, parang wala na sa atin yung heaven. Wala na sa atin yung sky, yung mga clouds, yung kalangitan, di ba? Parang sanay na tayo na okay, nandyan sila. Hindi na natin masyado na-appreciate. Kaya naman, let's take a moment, mga best friend, na tingnan ang kalangitan at mapapasabi ka talaga ng, ay, ang ganda. Yun pala, no? Sa salamin ka nakatingin. Ikaw talaga. O kaya sa picture ko, ikaw talaga, best friend. Siya. Mamaya, sa pagbabalik natin, iniintay ko yung kasagutan mo. Eto, sa mga paunang pasandal, good AM. Tanong ko lang, meron po ba kayo naghahanap ng kasambahay? Si Susan Gabrilio ng Tulilaw, Santa Barbara ng Pangasinan. Salamat po. Ay, Madam Susan, wala. Hindi naghahanap ng kasambahay. May bahay. Ay, may bahay ang hinahanap namin dito sa IFM. Ready ka ba, best friend? O eto, sabi ni Rosaline, #IFM. Ay, chat. Good AM po, Ma'am KZ. Pasandal sa anak ko na kanina pa kami nakikinig, laging nakatutok sa IFM. Sama ka, punta tayo sa Mowari, nanonood tayo ng Miss Millennials Grand Finals. Ay, pupunta ka pa sa malayo, best friend. Nandito ako. Hindi lang Miss Millennial to, te. Kulang pa Miss Universe. Oo, wag ka nang lumayo. Punta ka na lang dito sa IFM. Ikaw talaga. MH Del Pilar, Marigold Building lang tayo, 3rd floor. Nang makakita ka ng maganda. Yun na nga, mga best friend, kasama mo ako, nag-iisa mong sandalan, ha? Oo, mainit man o malamig ang tanghali, pero mas maganda kung bibigyan mo ako ng tanghalian. Ang nag-iisa, KZ Sandalan. IFM, ikaw ay aking best friend, sa'yo laging nakikinig.
Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may paghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ako. Sa ating panaginip lang, sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ang init na iyuyakap. Ang siyang laging makasama kasi tuw'y ng pangarap. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, bumahalo minto, magkahawak kamay, pangako, ikaw pa rin at ako. IFM ay aking best friend. Bakit ganito ang nadarama? Makita lang kita ng isang saglit. Ang araw ko ay buong buo. Sa gabi ikaw ang panaginip. Dahil sa iyo puso ko'y sumasayaw. Isip di mapadali, ngiti ay laging nasa labi. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaliw.
isip. Dahil sa iyo, puso ko'y sumasayaw. Isip di mapakali, ngiti ay laging nasa labi. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda, napapaisip, napapangiti, nakakabaliw. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda, napapaisip, napapangiti, nakakabaliw, nakakatuwa, nakakakigil, nakakakilig. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, patama ka ng patama. Tatamaan na kita eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 10:45 na. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Savior's birth. Long lay the world in sin and error, pining till he appeared, and the soul felt his worth. A thrill of hope, the weary soul rejoices.
for all the wrongs I repeated. Though I was to blame, I still cursed that rain. I didn't have a prayer, didn't have a clue, and then out of the blue, God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. For all the times I wore myself beating like a favorite shirt, all wrapped up in that hurt. For every glass I saw half empty. Now it overflows like a river through my soul. And every doubt I had, I'm finally free. And I truly believe God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. In your arms I'm someone new, with every tender kiss from you. Oh, must confess, I've been blessed. God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel. And now that I'm worth is right before my eyes. And now that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. God gave me you. IFMI, best friend. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is bad chicken, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage, can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good, showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Baby, fineness is the way to kill. Tell me how I feel, but it's such a bitter pill. And yeah, I know you thought you had bigger, better things, but right now this is 'cause the grass is greener under me. Brightest technicolor, I can tell that you can see.
R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Uric appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Save the date this coming September 18, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Buffet and Fast Food Restaurant will be having its grand opening on September 18, 2017 and is now located at number 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner. Eat all you can buffet this September 18 to 20, 2017 from 11 a.m. to 2 p.m. and 6 to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. We also offer function, conference, and private KTV room, dessert, and cocktail corner. The new TJR will be serving fusion of local and some international cuisines. For more info, call us at 0925-5312-777. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nanangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 11:01 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best lang magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM.
buscar la situación perfecta no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. No estoy, me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. No estoy, me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, lick, on his lip, lip. I think he's tryna hit your nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. IFM, ay aking best friend. Dos caliente, dos caliente, dos caliente. 1, 2, 3, 4. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tú baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tú baila suave. Ancina yo quiere, mi favorito, estamos Begatel, todo cuerpo, Ancina bailando na entere mundo. Bien baligat, mira bien redondo. Tiene yutay, está bien grande, más que donde, otro clase. Liga el de noche, anda kita aquí, anda kita ya, anda kita aquí. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tú baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tú baila suave. Mira yo, paquilaya taase. Magamo vida pero yo sabe. Mujer, insiya conmigo. No sabe yo ansina, cosas bailando. Un rato lang ba yo sabe? Paquilaya bakit si tamo
mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Mueve, mueve el cadera. Cadera, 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 cadera. Espera, quiero yo mirar el bailada. Si pakibodo tamo ve el cadera. Que quiero yo saber, quiero yo aprender. Quiero yo bailar más que manada gente. Pesado o liviano, chuta y alto. No hay yo cover, basta blando cuerpo. Ven aquí conmigo, enseña un rato. Mueve el cadera, más chiquito poco. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nampabalingit, akikiraw labat manaya. Nayari ka. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 11:10 na. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti
nagtatagpo ng mga mundo. May minsan lang na nagdugtong, damang-dama na ang ugong nito. Di pa ba sapat ng sakit at lahat na hindi ko ipararanas sa'yo? Ibinubunya ka ng iyong mata, sumisigaw ng pagsinta. Pati pa patulang ang pagsuyong na kulang, tayo umaasang hilag at kanluran. Ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, ko ang sasagip sa'yo. Saan nga ba patungo? Kaya bagkat naiiwalaan ang bagyo ng tadhana ay ginagala ko sa init ng bisig mo. Pati pa sabihin ang hindi mo maamin, ipaubaya na lang ba to sa hangin? Huwag mo ikatakot ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako, nakikinig sa'yo. IFM ay aking best friend. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Call me baby if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, no, you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Come along with me and don't be scared. I just wanna set you free. Come
Superman got nothing on me. I'm only one. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. I'm only one call away. Ladies and gentlemen, welcome sa ating contest ng pinakamatandang tao sa mundo! At simulan na natin sa ating contestant mula sa Amerika! Hey Joe, what is your secret? My secret is bread in the morning, bread in the afternoon, and bread in the evening. And I am 150 years old. Palakpakan! Palakpakan! Ngayon naman, mga kaibigan, tawagin naman natin ang contestant mula sa China! Ako, Tiglet. Tikoy maga, tikoy tanghali, tikoy gabi, puro tikoy. Ako, 170 years old. Palakpakan natin ang China! Palakpakan! At ngayon naman, ang ating huling contestant mula sa ating bansa, Pilipinas! Magandang araw sa inyo lahat, mga kababayan ko. Nais kong malaman nyo, bilib ako sa kulay ko. Amang Kanor, ano bang sekreto mo? Siyempre, sekreto. Sandali, ang sekreto ko, tuba sa umaga, tuba sa tanghali, tuba sa hapon, tuba sa gabi, tuba sa magdamag. Ilang taon na po ba kayo, Mang Kanor? Sa totoo lang, 23 anyos pa ako. Dahil sa kakainom, kaya ako nagkaganito. Ay! Ang klasik talaga. Klasik! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na lito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon?
Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Photography captures the beauty of life. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is KZ Sandalan. Hi mga best friend! At hello po sa mga magulang na nagluluto na, sa mga anak dyan na nag-iintay. Uy, at tumulong ka naman kay mother. O kaya mamaya, ikaw ang maghugas ng pinagkainan nyo. Pwede rin naman yan. Huwag mo iasa lahat kay mama, kay lola. Asa-asa kay nagkamay ka pa. Nagkatawan ka pa, best friend. Di mo rin naman pala gagamitin. Sipag-sipag din. Kahit na sabihin mo na, grabe, Saturday na nga lang, Sabado na nga lang yung pahinga ko eh. Kaya naman, gusto kong sulitin. Grabe naman, Sabado, inuutusan pa rin ako, kaya ayoko dito sa bahay eh. Wow, diba? Okay lang yan. Pakinggan mo lang ng pakinggan yung sinasabi ng magulang mo para rin yan sa'yo. Gamitin mo yung tenga mo, kundi mo rin naman, diba, nagtenga ka pa. Di mo rin naman pala gagamitin. Ikaw talaga, best friend. Anyway, sa may mga jowa dyan, kung nahuli kayo ng girlfriend nyo o ng boyfriend nyo na nakatingin sa iba, agapan mo, best friend. Sabihin mo, buti na lang, di ka ganun manamit. Pak! Diba? Uy, bakit? Ganyan-ganyan naman yung jowa bells niya. Kasi tingnan mo naman, hapit na hapit, sikip na sikip. Buti na lang ikaw hindi ganyan. Alam mo, babe, ayoko na nagsusot ka ng ganun, ha? Lusot. Ayun nga mga best friends. Anyway, so bago pa kayo masaktan ng mga girlfriend, boyfriend nyo dahil nakatingin kayo sa iba, ang atin nga pong pinag-uusapan mga best friend, ano yung nangyari sa'yo na talaga namang naging 2.0 ka, yung natuto ka ng todo, yung sakit na ito binigyan ka ng reason at ng lesson na mabuhay ng mas maganda, mas matibay, mas mapayapa, mas better, mas best. Ganon. Best friend, text mo na ako 0949-614-0306. O kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan. Ito sa ating text line, basa tayo sandali. Sabi, #IFM, I chat good AM, Ma'am KZ, ang naranasan ko na sakit ay sakit sa bulsa. Halos ma-cancer ang bulsa ko. Buti pa kayo, nasahod na kayo. Ako hindi pa. Sa Lunes pa ang sahod ko. Ay!
Alam mo, kaya best friend, di ba, sinasabi rin nila na huwag tayong umasa din sa yung monthly, yung tuwing ika-15, tuwing ika-30, di ba, 15-30 na sweldo natin. Dapat iniimpok natin yan, tapos invest natin sa business. Yun yung pinakamaganda na gagawin natin. Di ba, best friend, na may sinuksok tayo, kaya tayo ay may madudukot na pera, best friend. Huwag ka namang mandukot ng pera ng iba. Nakasakay mo lang sa jeep dinukot na niya. Uy, siniksik niya, dinukutan. Ay! Ibang siksik yon, best friend. Ibig sabihin ng siksik, sisiksik mo sa iipunin mo, kumbaga business, ganyan. Di ba, kahit yung patinda-tinda lang ng maliliit, kasi alam mo, at saka tumutubo ka ng maliit, okay lang yon, kasi sa maliliit na bagay, nagsisimula yung malalaking bagay. Yun naman pala, best friend. Kaya kung ako sa'yo, huwag kang umasa lang sa basta gastos, sa mga gastos mo, sa mga income na dumarating lang sa'yo, di ba? Maganda talaga, best friend, na pinag-iisipang mabuti, mag-invest kahit sa maliit lang na bagay. Carry Bamsang yan. Eto, good afternoon po, Ate KZ. Mayaman po ulit kami dito, nagpapakain na ng halaga namin po. Halaga talaga, di ba? Alaga. Ko talaga, Chris, ha? Pasandal. Ang kapatid ko, si Janeline Paragas, na nagluluto ng ulam na adobo ng manok. Wow, sosyal. Adobong manok. Ako, adobong hangin. Hi, Ading. Ate, nakita ka na ba ng kapatid ko sa personal? Ay, agkwanta. Ikaw, nakita mo na ba ako? Punta na kasi kayo dito sa Marigold Building. Mga best friend, tuloy-tuloy tayo, dire-diretso tayo sa ating mga katanungan hanggang alas 2 tayo ng tanghali, ng hapon. Kaya naman, best friend, sagot mo na ako. Hindi ka pa better. Wala kang natutunan dun sa sakit. Uy, best friend, yun yung pinakamasakit. Yung wala kang natutunan, wala kang lesson doon sa sakit na naramdaman mo. Pero imposible yan, I doubt. I really doubt. Kasi sa lahat ng nangyayari sa atin, dapat inaano natin yan, iniisip-isip kung bakit nangyari sa atin, ano yung always positive side noon, paano tayo matututo doon, paano tayo mag-i-improve sa nangyari na iyon. Laging ganun dapat ang thinking natin, best friend. Always positive. Yun. Kaya naman, best friend, text mo na ako sa iyong mga pasandalat, sa iyong sagot. 0949-614-0306. O kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan. Kasama mo na nagpapaalala na pag may crush ka sa isang tao, yung utak mo, ini-ignore o binabaliwala na lang yung mga kamalian doon sa crush mo. Kaya sa tingin mo, ang perfect ng crush mo at patay na patay ka sa kanya. Ayun. Now you know, best friend. Kaya sa crush mo na yan, pag hindi na kaya, tingnan mo na yung mali, iunat mo yung mga cells mo sa mga mata mo. Kaya mo yan, best friend, kaysa magkaroon ka ng heartbreak, heartache. Karamihan talaga ng mga heartbreak ngayon hindi galing sa minamal, hindi galing sa jowa galing sa crush. Galing sa crush yan. Kaya magbabalik tayo dito sa programang iChat. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Let's go out and be wild, do it while we can. Running free in the world, we got all we can.
trying to do. 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Look out! Pop, pop, it's showtime. Showtime, showtime, showtime. Guess who's back again? Oh, they don't know. Oh, they don't know. I bet they know as soon as we walk in. Showed up, I'm wearing Cuban links, designer mix, Inglewood's finest shoes. Don't look too hard, might hurt yourself. Known to get the color red, the blues. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Look out. Second verse for the hustlers, gangsters, bad bitches and your ugly old friends. I cannot preach, I cannot preach. I gotta show them how I can't get it in. First, take your sip, do your dip, spend your money like money ain't shit. Ooh, ooh, we too fresh. Got to blame it on Jesus. Hashtag blessed. They ain't ready for me. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? What you trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Look out. Everywhere I go, they be like, ooh, so player. Everywhere I go, they be like, ooh, so player. Everywhere I go, they be like, ooh, so player. Now, watch me break it down like 24 karat. What's that sound? 24 karat. Come on now. 24 karat. 24 karat magic. Don't fight the feeling, invite the feeling. Just put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? Tell me what you're trying to do. 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Look out. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries. Miss mo na siya, no? Pero hindi ka niya miss. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto!
Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! Anong oras na? Ay, 11:44 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the seasons bright. Tiny tots with their eyes all aglow find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeers really know how to fly. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never
came my way, then you smiled, and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look, and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the IFM ay aking best friend. Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down.
nobody by my side. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. Don't let me down, down, down. Don't let me down, down, down. Don't let me down, don't let me down, down, down. Oh, I think I'm losing my mind now, yeah. Oh, I think I'm losing my mind now, yeah. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Yeah, don't let me down. Yeah, don't let me down. Don't let me down. So don't let me down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo. Masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pag-iliwanag ng buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag yan ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil
Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Ang ulat ng mga nagbabagang balita sa buong bansa. Mga balita sa iyong rehiyon at sa buong nasyon. Ito ang Sound of the Nation. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Kasama si Conde Batak at Rhea Mamogay. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, tanghali po ng Sabado mga kasama. September 30, 2017. Sa ating mga pangunahing balita, peace talk sa komunistang grupo. Wala nang kahinatnan ayon kay Pangulong Duterte. Detalye ng balita mula sa Malacanang, Radyoman Deo de Guzman. Naniniwala si Pangulong Rodrigo Duterte na wala ng patutunguhan ang pakikipag-usap ng gobyerno sa Communist Party of the Philippines, New People's Army National Democratic Front o CPP, NPA, NDF. Ayon kay Pangulong Duterte, wala nang saysay ang pakikipag-usap sa Norway o pabalikin sa Norway si Government Peace Panel, Secretary Silvestre Bello III at Presidential Peace Advisor Secretary Jesus Dureza. Paliwanag ng Pangulo, wala siyang nakikitang sinseridad mula sa mga rebelde para magkaroon ng kasunduan sa gobyerno sa kapayapaan. Pagwawaldas lang anya ng pera kung pagbibigyan ng gobyerno ang pakikipag-usap sa rebelding grupo dahil wala namang mangyayari dito. Ang iniisip kasi anya ng NPA ay isang iglap lang ay mapagbibigyan na ang kanilang gusto, pero sa totoo anya ay kailangan ng sapat na oras sa lahat ng bagay. Masyado lang kasi anyang nangangarap ng imposible ang mga rebelde. Dahil anya dito ay nakalatag na ang kanyang pagkuha ng karagdagang sundalo at police at special forces para tumutok sa urban warfare. Matatandaan na una na rin kinansila ni Pangulong Duterte ang usapang pangkapayapaan sa NPA dahil ayaw na nitong magdeklara ng ceasefire. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ng DZXL 558, Tatak RMN. Sa kaugnay na balita, una nang ibinunyag ni Pangulong Rodrigo Duterte na may mga bank accounts sa ibang bansa ang numero 1 niyang kritiko na si Senator Antonio Trillanes IV. Ayon sa Pangulo, isa sa publiko niya ang detalye ng mga bank accounts ni Trillanes, gayon din ang mga partners nito. I am giving you in a few days the number of deposits that he has with Chinese joint accounts. It's all over. Hong Kong, Australia, America. Pero hindi rin nagtagal inihayag ng Pangulo ang mga inimbento niyang foreign bank accounts ni Trillanes na siyang dahilan para magpunta noon sa September 19 ang senador sa Singapore para patunayan na mali ang akusasyon sa kanya. Wala, ito, produkto ng isip ko to. Tinanggalan ko lang, tignan ko talaga. Ginamit mo, nag-issue ka ng waiver. Paano nagkasya yan dito, nagbigay na hindi ang waiver mo, iba ang account number, iba yung totoo? Kagabi, kinumpirma naman ng Pangulo sa isang interview na naipasara na ni Trillanes ang kanyang bank account sa Singapore noong September 8 bago pa lumagda sa isang waiver. Based on analysis, the funds being laundered by Trillanes and his group may not be for their personal use, but rather is being used for their cause and possibly to destabilize government by paying for witnesses and funding destabilization operations. Sinabi pa ni Duterte kumpiyansa siyang solido ang hawak ng ebidensya dahil gobyerno mula sa ibang bansa ang mga nakuhang dokumento. Samantala, Senator Trillanes, hinamon si Pangulong Duterte na magpakalalaki at tigilan ng pag-iimbento ng mga akusasyon. Detalye ng balita mula sa Senado, Radyoman Grace Mariano. Iginit ngayon ni Senator Antonio Trillanes IV na panibagong imbento na naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang akusasyon na isinara niya online ang mga bank accounts niya sa Singapore. Diin ni Trillanes bahagi ito ng paglihis ni President Duterte sa atensyon ng lahat mula sa ginagawang investigasyon ngayon ng Ombudsman sa umanig bilyong pisong savings account nito. Ayon kay Trillanes, kung may bagong bank account na ibinibintang sa kanya si Pangulong Duterte, ay muli siyang pipirma ng waiver sa Bank Secrecy Law para ito ay ipabusisi din sa Anti-Money Laundering Council. Tiniyak ni Trillanes na hindi siya magdadrama katulad ng ginagawa ni Pangulong Duterte. Hamon ni Trillanes sa Pangulo, sa halip na magpaligoy-ligoy ay makabubuting magpakalalaki ito at pumirma din ng waiver para patunayan na wala siyang kinukurakot na pera mula sa gobyerno. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Tatak RMN. RMN News Nationwide.
the sound of the nation. Philippine Standard Time, 12:03 ng magandang tanghali. That Time Check was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa iba pang balita, mga kasama, pinag-aaralan na ng Volunteers Against Crime and Corruption of VACC ang paghahain ng impeachment complaint laban kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. Paliwanag ni VACC Chairman Dante Jimenez, wala pa kasing na-endorso sa plano nilang impeachment. File ka ng impeachment at walang nag-endorse, hindi ka na pwede mag-file ulit. Yan, no? Meron kami may plano na noon kasi maraming nagpa-file up yung mga complaints laban sa ombudsman eh. Kaya ang dami nakikusap kung pwede isama yung kanilang complaint. So sabi ko sa mga abogado ko, sige, kung tayo mag-rush masyado at we could accommodate. So, yun ang status. Ayon kay Jimenez, ang naging pahayag ni Pangulong Duterte sa nasabing usapin ay pagpapakita lamang na totoo ang kanilang mga sinasabi. It shows na tama yung sa aming sinasabi. Sa Presidente ng Pilipinas ay nagsasalita. Ang reklamo ng VACC ay nag-ugat sa usad pagong ng mga kaso sa Ombudsman, partikular na dito ang pagpapawalang sala ni Morales kay dating Pangulong Noynoy Aquino sa controversial na Disbursement Acceleration Program o DAP. Gayon din ang kaso ng Mama Sapano Massacre kung saan namatay ang tinaguriang 44 SAF commandos. Sa totoo lang, napaka-super bagal ng ombudsman sa pagkilos ng mga complaints na inaayos namin. Napaka-bagal talaga at ewan ko ba. Si VACC Chairman Dante Jimenez sa interview ng RMN. Inihayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi unconstitutional at hindi rin pagiging diktador ang plano niyang pagtatatag ng isang komisyon na siyang mag-iimbestiga sa katiwalian sa Office of the Ombudsman. Ayon kay Pangulong Duterte, hindi maaari na walang mag-iimbestiga sa mga kalukuhan na nangyayari sa Ombudsman at hindi rin maaari na sila din na mag-iimbestiga sa isa't isa. Sinabi pa ng Pangulo na maging siya ay naging biktima na noon ng katiwalian sa Ombudsman. Matatandaan na naglabas ng pahayag si Ombudsman Conchita Carpio Morales kung saan sinabi nito na ang dahilan ng planong pagbuo ng Pangulo ng komisyon na mag-iimbestiga sa kanila ay dahil sa ginagawa nilang investigasyon kaugnay sa bank accounts ng Pangulo. Samantala, Dean Divina ng UST dapat mapasama sa mga persons of interest sa ASIO case ayon sa isang abogado. Para sa detalye, kasama natin sa Campo Crame sa labas ng himpilan si Radyoman Mike Goyagoy. Dapat na mapasama sa mga tinatawag na person of interest sa pagkamatay ni Horacio Atio Castillo III si University of Santo Tomas Law Dean Nilo Divina. Itong inihayag ni Attorney Lorna Capunan na tumatayo ngayong abogado ng pamilya Castillo. Sa isang pulong pambalitaan sa Quezon City, sinabi ni Capunan na dapat isama ng NBI si Divina sa dapat na investigahan. Anya, may pananagutan si Divina dahil sa ilalim ng anti-hazing law, ang mga opisyal ng pamantasan ay may direktang pananagutan sa regulasyon ng anti-hazing law. Sa kaso ni Atio bilang din, nagkulang ito na tiyakin na kuhanin ng mga pangalan ng mga isasalang noon sa initiation. Binigyan din pa ng abogado na kung inosente si Divina ay bakit hindi ito agad nagpa-imbestiga sa sinapit ni Atio Castillo. Nagtalaga din dapat ito ng matataas na opisyal ng UST na sumubaybay sana sa sinagawang initiation ng Aegis Juris Fraternity. Dinagdag niya na hindi naman nangangahulugan ng pagkakasama sa persons of interest ay guilty na ang isang tao, kundi ibig sabihin lamang ito na tinitignan ang lahat ng anggulo para maresolba ang kaso. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, ang inyong radyoman sa Quezon City, Mike Buyagoy ng DZXL 558 Tatak RMN.
Tinatayang nasa 9,000 mga pulis sa buong bansa ang di umano'y may kinalaman sa iligal na droga. Ito ang sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte sa ika-116 na Balanggiga Encounter Day sa Eastern Samar. Ayon sa Pangulo, 4.6% o 4 sa 100 mga pulis ang may kinalaman sa illegal drugs at ito anyang dahilan kung bakit mahirap masolusyonan ang problema ng bansa kaugnay dito. Hindi naman binanggit ang Pangulo ang basehan sa pahayag nito. Samantala, base sa pinakahuling datos mula July 1, 2016 hanggang September 16, 2017, nasa 3,850 na mga drug personalities na ang napapatay matapos umanong manlaban sa mga police operations. Nagpahayag naman ng pagkabahala ang 39 na mga bansa sa nagpapatuloy na paglobo ng bilang ng mga napapatay sa Pilipinas na may kinalaman sa iligal na droga. Sa isinagawang joint statement ng 39 na mga bansa na kinabibilangan ng Iceland, UK at US, sinabi nilang nababahala sila sa mga patayan sa bansa lalo't hindi pa napapanagot ng Philippine National Police ang mga responsable sa mga patayan sa ilalim ng war on drugs ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay nito, sinabi naman ni Presidential Spokesman Ernesto Abella na tila nakaligtaan na ng 39 na mga bansa na silipin ang resulta ng United Human Rights Council kung saan pinapurihan nito ang outcome report on the Philippine Universal Periodic Review na nagsasabing organisado ang Pilipinas. Anya malinaw na iniimbestigahan ng Estado ang mga alegasyon ng human rights violation sa Pilipinas at hindi kinukonsinte ng pamahalaan ang extrajudicial killings. Samantala, Department of Foreign Affairs tinawag na bias at questionable ang pagkaalarma ng 39 na bansa hinggil sa giyera ng Duterte administration sa iligal na droga. Detalye ng balita mula kay Radyoman Angel Ronquillo. Balikan na lamang natin si kasamang Angel. Samantala, 5 kilo ng marijuana na kumpiska sa bypass operations ng PIDEA 12. Sa detalles kasama mo sa RMN Coronadal, Radyoman Eden Cañete. Umaabot sa 5 kilo ng marijuana ang nakuha sa isinagawang bypass operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA 12 sa Purok Artisan, Barangay San Roque, Coronadal City. Sa Cotabato, alas 6:30 ng gabi noong nakaraang araw. Kinilalang suspect na naaresto kay Ferdinand Uñas Lumawig alias Dinan, high value target, 49 years old, vendor at residente ng nasabing lugar. Nagkakahalaga naman ng 150,000 pesos ang mga nakumpiskang marijuana sa nasabing suspect. Paglabag sa Section 5 at 11 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampang kaso laban sa suspect. Sa ngayon, nakadetini sa PIDEA 12 Detention Facility ang nasabing suspect. Kasama mo sa RMN Coronadal ang inyo Radyoman Eden Maguliado Cañete, Tatak RMN. Samantala, balikan natin ang ulat ni kasamang Angel Ronquillo. DFA tinawag na bias at questionable ang pagkaalarma ng 39 na bansa hinggil sa giyera ng Duterte administration sa iligal na droga. Detalye ng balita mula kay Radyoman Angel Ronquillo. Umalag na ang Department of Foreign Affairs na naging pahayag ng 39 na bansa hindi sa manay climate of impunity ng Duterte administration na sa nagpapatuloy na giyera kontra illegal na droga. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, bias at questionable ang impormasyong pinagkulang na nasabing ulata. Sinabi pa nito na nabigo ang mga bansang ito na makitang effort ng pamahalang Pilipinas na magkiisa sa isinusulong na adhikain ng international community hinggil sa human rights issue. Ikinadismaya pa ng kalimang pagpuna na ilang bansa na tila mas alam pa naman ito kung ano ang mas makakabuti sa mga Pilipino. Inihalimbawa pa nito ang pagiging bias sa US Special Rapporteur Agnes Callamar dahil nusgahan na nitong guilty ang Duterte administration sa kaliwat kanang paglabag sa karapatang pantao. Kabilangan sa mga bansang ito ay ang United States, Canada at Australia na kilalang major trading partners at political ally ng Pilipinas. Kasama mo sa DFA, Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak, RMN. Samantala, 34 billion pesos nawawala sa bansa dahil sa teenage pregnancy. Mula sa detalye mula kay Radyoman Raquel Bayan.
Tinatayang nasa 34 na bilyong piso ang nawawala sa ekonomiya ng bansa kada taon dahil sa teenage pregnancy. Ito ayon kay dating Health Secretary Dr. Esperanza Cabral ay dahil hindi natatapos na maaagang nagbubuntis ang kanilang secondary education at karamihan sa mga ito ay nauuwi sa pagda-drop out kaya't di sila nakakapag-ambag sa economic activities ng bansa. Kadalasan anya ang nangyayari ay nauobliga ang mga batang ina na manatili sa kanilang tahanan at alagaan ang kanilang mga anak. Kaya sa kasalukuyan makabubutian niya na pagtuunan ng pansin ang implementasyon ng RH law at ang mga angkop na tugon sa mga factors na nakakaapekto sa teenage pregnancy. Sa pamamagitan ng Globe Telecom Radyoman Raquel Bayan ng DZXL 558 Tatak RMN. RMN News, Panahon. Sa ating lagay ng panahon, patuloy pa rin na binabantayan ng Pag-asa ang low pressure area o LPA na huling namataan sa layong 250 kilometers east, northeast sa Giwan, Eastern Samar. Aasahan ng maulap na kalangitan na may panakanakang pag-ulan at thunderstorm sa bahagi ng Bisaya, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga Region, ARMM, Mimaropa, Bicol Region at Aurora. Kabilang rin ang Metro Manila sa mga karanas ng pag-ulan at pagkidlat ngayong araw at may temperaturang mararamdaman na aabot sa 30 degrees Celsius. Sunrise kaninang umaga 5:45 a.m. At sunset mamaya pong 5:46 ng hapon. RMN News, Sports News. Sa ating balitang sports, pinirmahan ni reigning league MVP Russell Westbrook ang pinakamalaking contract extension sa kasaysayan ng National Basketball Association. Nagkasundo kasi si Westbrook at ang Oklahoma City Thunder para manatili pa ito ng 5 taon sa halagang $205 million sa koponan. May natitira pang 1 taon sa lumang kontrata ni Westbrook at kung isasama ang bago niyang kontrata, kikita sa Westbrook ng $233 million sa susunod na 6 na taon. Nagtala ng triple-double, 31.6 points, 10.7 rebounds at 10.4 assists kada laro. Noong nakaraang season si Russell para makuha ang regular season MVP award. Balita sa Ibayong Dagat. Balitang abroad mga kasama, naghahanda na si Pope Francis sa World Communication Day sa susunod na taon. Sa Twitter account ng Santo Papa, nagpahayag ito ng pagkaalarma sa fake news. Makikita sa tweet ni Pope Francis, sinabi nito na the truth will set you free. Fake news and journalism for peace. Kasunod ito ng patuloy na paglaganap ng peking balita sa iba't ibang panig ng mundo na ginagawa ng masasamang tao para sa pansariling interes. At yan po mga balita, ngayon pong tanghali ng Sabado, kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po si Conde Bata. At Rhea Mamogay, ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. Best friend mo at best friend ko, IFM. Best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, the best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. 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 Maong yaong bayes, agdantay mangipawin, nayari ka?
Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Arena Civic Center, Malasiki Auditions. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz, Zambales and Alamino City Public Gymnasium Auditions. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangataram and Magic Agoo La Union Auditions. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur Auditions. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug Auditions. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta Audition. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 for more details. Like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Anong oras na? Ay, at 12:20 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad na bakit parang sa'kin lamang may galit? Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapatutunan ng pansin, pinipilit mang itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit? Umatayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa
Sino man para sa'kin di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin kahit magalit. Matayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? IFM ay aking best friend. I thought that I've been hurt before, but no one's ever left me quite this sore. Your words cut deeper than a knife. Now I need someone to breathe me back to life. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover and move on. You watch me bleed until I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come out. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Just like a moth drawn to a flame. Oh, you lured me in, I couldn't sense the pain. Your bitter heart cold to the touch. Now I'm gonna reap what I sow. I'm left seeing red on my own. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover and move on. You watch me bleed until I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come out. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Needle and the thread, gotta get you out of my head. Needle in the bed, gonna wind up dead. Needle in the bed, gotta get you out of my head. Needle in the bed, gonna wind up dead. Needle in the bed, gotta get you out of my head. Needle in the bed, gonna wind up dead. Needle in the bed, gotta get you out of my head. Get you out of my head. You watch me bleed until I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come out. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. I'm without your kisses, I'll be needing stitches. I'm without your kisses, I'll be needing stitches. IFM. Isang araw, may dalawang kaluluwa na nag-uusap. Uy, Mare! Anong kinamatay mo? Ha? Ako?
inatake ako sa puso. Nahuli ko yung asawa kong may kalaguyo. Ah, ganun ba? Tapos? Alam mo bang ginawa ko? Hinanap ko yung babae sa ilalim ng kama, sa aparador, sa ilalim ng lababo, sa loob ng CR. Binuksan ko na nga yung septic tank Wala pa din yung babae. Kaya ayun, inatake ako sa puso. Ah, ganun ba? Sana, tiningnan mo yung loob ng ref. Eh di sana buhay pa tayong dalawa ngayon. Ayan! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mang Moy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. This coming September 18, 2017, the new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Buffet and Fast Food Restaurant will be having its grand opening on September 18, 2017, and is now located at number 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner. Eat all you can buffet this September 18 to 2017 from 11 a.m. to 2 p.m. and 6 to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. We also offer function, conference, and private KTV room, dessert, and cocktail corner. The new TJR will be serving fusion of local and some international cuisines. For more info, call us at 0925-5312-777. On board is KZ Sandalan. Yon mga best friend, at tanghalian na! Para nakakain ka na ba? Uy, dapat lang. Hello po sa lahat ng nakikinig sa atin sa Rosemary Cantina at sa lahat po ng kantin na nakabukas ngayon at nagsiserve sa ating mga best friend dyan. Uy, yung mga kantin na karamihan dyan, mga nagbukas dahil masarap silang magluto at nabuyo sila. Kumbaga, uy, best friend, ang sarap mo magluto, bakit hindi ka magkantino? Tapos nagkaroon siya ng idea, diba, na, ay, sige nga, makapagkantin nga. Tapos yun, naging successful naman. Kaya
Kaya ikaw, best friend, it's a very important na mag-encourage ka ng mga best friend mo, ng mga kapwa mo kung sa tingin mo ano yung maganda sa kanila, kung saan sila magaling. Bakit hindi mo sila batiin instead of being insecure sa kanila? 'Di ba? Nakatulong ka pa o nagkaroon pa sila ng idea, nagka-business pa sila. Yun nga ang maganda, best friend, kasi there is always power in tongue. Kaya let's speak blessing sa mga tao sa paligid natin. Kaya bantayan mo, best friend, yung mga sinasabi mo. Pag dapat puro blessing lang, pag curse yan, ako, yari. Mga best friends, anyway, ang pinag-uusapan nga natin, ano yung naging pagpapala blessing din sa iyo ng mga problema ang kinaharap mo noon. Kumbaga, naging better version ka, ang dami mong natutunan. Ano ba yung mga sakit na yan? Nasakit man yan sa puso, emotionally, physically, mentally, lahat ng best friend, lahat ng aspeto ng buhay mo. Ano ba yung sakit na naranasan mo, na pinagdaanan mo, na talaga namang naging better ka? Ikinatalino mo talaga na buti na lang naranasan ko yon. Kung hindi, nako, kawawa ako ngayon. Yung mga ganon. Oo, lahat kaya nang nangyayari sa atin, best friend, talagang may purpose. Kaya naman i-text mo na ako 0949-614-0306. So kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan. Sa iyong mga pasandal din, don't you ever forget that, best friend. 0949-614-0306. Uy, best friend, may tip ako sa'yo. Pag nasa event ka, diba, handaan, social gatherings, mga ganon, dapat daw yung hinahawakan mo, hinahawakan mo yung inumin mo sa left hand mo, sa kaliwang kamay, para pag nakipag-shake hands ka, yung kanang kamay mo, diba, usually yung inaabot mo, hindi basa or kaya hindi malamig. O, diba, jahe kaya pag basa, lalo na pagpasmado ka, naku! Ang hirap makipag-holding hands sa mga jowa-jowa bells nyo. Kasi, di ba, may ganon, hindi ka makamove on. Nakakahiya. Ganon. Uy, pero alam nyo nga, best friend, di ba, yung pinag-uusapan natin, yung mga trouble sa buhay, mga kabigatan, ano pa ba, kapaitan, ganyan, blessings yan from those who will learn from it. Kung sino yung natututo doon, best friend, blessing yan. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, pag hindi ka natuto, nako naman, ibig sabihin hindi ka nag-evaluate sa sarili mo, sa mga pangyayari sa buhay mo. Alam mo, pwede mo kasi nga gawing tuntungan yung mga problema mo para makaakyat ka sa next level mo. Kapag nasanay ka na sa pagharap sa mga pagsubok, diba, mas magiging handa ka sa mga malaki pang darating. Di ka na matikina pag dumaan ka ulit sa parehong sitwasyon dahil napagdaanan mo na yon. Kumbaga, wala na lang yun sa'yo. Petiks na lang, ganon. Parang maning-mani mo na. Blessing din yung problema kung natuto kang pumili ng dapat problemahin. Yung iba kasi, lahat na lang pinoproblema. Diba? Hindi lahat ng problema kasi dapat pasukin natin. Hindi masama yung magka-problema. Ang masama, kung hindi ka natututo doon sa problema mo. Ay, nako, meron kasi yung iba dyan, chismakers no? Yung problema ng kapitbahay niya, kahit hindi naman niya dapat problemahin. Kasi loob na yon ng family ng kapitbahay niya. Hala, sige siya, problema rin siya. Kasama ka, te. Family member ka, te. Oo, gain wisdom from all your trouble. Sa lahat ng dapat matuto ka sa lahat ng nagiging problema mo. Tuturuan ka ng problema mo, mag-set ng priorities, maging creative, at ma-refine yung character, diba? Troubles can be a great blessing if you learn from it. Pag may problema, dapat may nare-realize ka. Pag wala, ay nako ka. Paalala yan sa atin, si Boots Burse. Kaya, naku, ikaw best friend, maghanap ka ng tamang best friend mo. Minsan kasi yung mga best friend din natin yung nakakapagpa-stress talaga sa atin. Kung anik-anik sinasabi, sasabihan mo na problema, shut na yan! Hindi na nakikinig. Uy, alam mo, kailangan ko kasi kausap. Shut na yan! Uy, alam mo, may problema ko sa grade. Shut na yan! Uy, shut na yan! Diba, di ka pa nagsasalita, nakita, shut na yan! Puro shut. Alam nyo, best friend, hindi nasusolve ng problema. Hindi nakakasolve ng problema yung alak. Kung hindi yung pag-iisip natin. Isipin mo, wag kang puro shut.
Nakakaloka ka. Solve mo yung problem mo. Kasi pag uminom tayo, carry bells. Pero, nandun pa rin yung problema, hindi naman nawawala, 'di ba? Unless, nag-pray ka. Buti pa, yun na lang gawin mo. Kaysa nauubos yung oras mo, naubos na, wala naman nangyari, pera mo, naubos na, kakashot. Pag nag-pray ka, libre. O, diba? Kaya yun, doon ka na sa libre. Total, Pinoy ka naman, mahilig tayo sa libre. O, tuloy-tuloy tayo, overtime nyari. Ikaw kasi, best friend, daldal mo eh. Tuloy-tuloy tayo ha. Hanggang alas 2 tayo, best friend, ng hapon. Dito po yan sa programang iChat 10 a.m. to 2 p.m. with your one and only KZ Sandalan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Nagkapili na baka kung kinsa sa among duha ang pilion mong makauban ug ipaila-ilas kinikanan. Gihatag ko na ang tanan ug ihatag ko pa ang tanan. Kung siya man ang mapilian, wako'y mahimo ana, pero sakit lang yun kaayo. Kung siya man ang maswertehan, mo palayo na ko ninyo ug ihilak na lang sa tako. Pero ug iya kang biyaan ug iyang binuangan pag mahitabo, wala na siya'y balikan. Pananglitang sa iya gyud maski kanahan ka, maghulat lang ko diring dapita, pasinti ay ug mobalik ka.
ko'y mahimo ana, pero ang pingi siya palihog ko sa imuman. Siya magkanahan mo palayo na ko ninyo, ug hatagan ta mong respeto. Hangyo lang ay siya pasakiti, ug ayaw gid siya biyai, ug imong sayangan. Buhaton ko ang tanan, wala na kay balik. IFM ay aking best friend. Colors and promises. How
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, di mo ba kaya? Give up mo na. May magandang oportunidad para sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Taguban City and Arena Civic Center, Malasiki Auditions. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz, Zambales and Alamino City Public Gymnasium Auditions. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatarem and Magic Agoo La Union Auditions. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur Auditions. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug Auditions. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall, Urdaneta Audition. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 for more details. Like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Anong oras na? Ay, at 12:51 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
done, I'm always thinking of you. You are in the air, you are everywhere, in everything I do. If I could keep this moment in time, if I could make you forever mine, baby, I'm lost in your love from heaven above. You came to bring me up. With you I feel that I could stay in love forever and a day. When I walk alone, an empty home, I can't stop thinking of you. I can't stop thinking. Do you feel the pain? Do you the same? Are you missing me too? I see your face when I close my eyes. I see a glimpse of our own paradise. You came from heaven above. I'm lost in your love, free as the wind. You give me wings to fly. With you I feel that I could stay in love forever and a day. Oh yeah, forevermore. My girl, I feel that I could stay in love forever and a day. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, mga appliances, Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF,
Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Ay, 1 o'clock na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Took a moment and I realized
ay aking best friend. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo na ang puso ko. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Singa makwarta. Anto say kargay wallet to lima. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya
misis. Tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy, bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 1:11 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Your softness in the night. My wish was your command until you ran out of love. I tell myself I'm free. Got the chance of living just for me. No need to hurry home now that you're gone. Knife cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Knife like a knife, you cut away the heart of my life. When I pretend, wear a smile to fool my dearest friend. If they know it's just a show, I'm on a stage, day and night I go through my charades, but how can I disguise what's in my
Patulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay, kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik, malaya ka na. Susuko na ang sandata, aatras na sa laban. Di dahil naduduwag, kundi dahil mahal kita. Mahirap ng labanan, mga espada ng orasan. Kung pipilitin pa, lalo lang masasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik, malaya ka na. IFM ay aking best friend. Paminsan-minsan naaalala pa rin kita. Kahit ngayon mayroong nagmamahal na nga iba. Tuwing maiisip itong damdamin,
nandiyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo. Naririnig, sinusumpang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan tinititigan larawan mo, unti-unting pumapatak ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang, kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. IFM. Uy, mga lasing tong mga pasahero ko ah. Maisahan niya. Kunwari, papaandarin ko tong taxi. Tapos, papatayin ko. Tapos, sasabihin ko sa kanila na nakarating na sila. Hindi ka talaga nagbago, pare. Wapo eh. Ah, eto na. Paandarin ko na. Tapos, papatayin ko na. Ah, mga bossing. Nandito na po tayo. Uy, karating na pala tayo. Dito na tayo, pre. Ito na. Oh, pre. Ito na yung bayad, ha. Dapat, pre. Pare, salamat. Dinatid mo kami. Mabuhay ka. Ayos. Walang hiya ka. Aray! Ala, naku. Baka nabisto nila ako. Ah, bakit niyo po ako sinampal? Walang hiya ka. Sa susunod,
dahan-dahan ka sa pagmamaneho mo. Muntik na tayo madisgrasya. Ay! Ang classic talaga. Classic! On board is KZ Sandalan. Hi! Hello, best friend KZ Sandalan! Sino ka? Grabe ka ha! Hindi ako sinuka! Inire ako! Best friend Ala Lambingera! Hello po sa inyong lahat mga best! Hola, ¿cómo está, mi amiga? Grabe! Alam mo, natapos ka na dun sa Hola! Saan? Oo, ngayon, na ako. Grabe! In fairness, ang dami mong sinishare. Ay! Ang dami mong sinishare sa mga best friend natin. Ano ibig sabihin yung sinasabi mo? Ano yun? Nila, kamusta ka, my friend, amiga? Kaya, está, mi amiga? Ay, ang galing namang magsalita ng Spanish. Siyempre. Ay, may bayad yun. Sinabi ko magaling ka. Pigar-pigar na ito. Uy, speaking of pigar-pigar, dyan sa mga best friends natin sa may Galban, kahit ganitong oras nagbebenta sila ng pigar-pigar. Talaga? Sarap. Kahit ano na, 1 Oo, a.m. meron. 24 hours. True lalay. Sige. Uy, best friend, wait lang may tatanong ako sa'yo kasi ang pinag-uusapan namin ng mga best friends namin. Ano yon? Ano raw? Ano yung nagpatatag sa'yo? Nagpatatag? Oo, kasi may tanong ako, ano yung pinag-uusapan namin tungkol sa sakit? Ano yung pinakamasakit na naramdaman mo na naging best version ka ng sarili mo? Ay, grabe! Kahit di naman sa puso, kunwari physically, emotionally, mga concerns. Sa akin, yung pain na naranasan ko na nagpatatag. Pain! Yung pain na nagpatatag sa akin is nung wala akong trabaho. Oo. Kasi ang hirap. Ang hirap na walang trabaho. Desperate enough ka na para talagang makapaghanap pero hindi umaayon sa'yo ang tadhana. Paano hindi umaayon? Kasi talagang ayaw ata ako doon sa mga una ko na pasukan. Hirap yan pag fresh grad ka. Oo. Yan ba yun? Oo, ganyan din, naramdaman ko rin yan. Pero thankful naman ako kasi yung pain na yun nagamit ko ngayon. As in, ginagamit ko pa rin siya hanggang ngayon to live. Dahil doon naging matiisin ka. True lalay, ikaw ba? Oo, sa akin yun din. Yung talaga? Walang work. Siguro, at saka ang hirap nun sa pa-adult ka na from estudyante, tapos nag-adult ka na, maghanap ka na ng work, tapos yung nagka-work ka na, magkakaroon ka ng culture shock kasi culture shock? Ay, ganito pala talaga sa real world. Parang dati, pabebe ka lang. True lalay. True lalay. Bahala na ng mga kaklase ko ngayon. Bahala ka sa buhay mo. Yung sarili mo, kargado mo. Inubliga ka ba ng parents mo para magtrabaho? Oo. Hindi naman. Kaso syempre ikaw sa sarili mo, nakaka-frustrate kaya yung pag-uwi mo sa, kaka-apply mo, tapos pag-uwi mo ng bahay, walang gana. Pagod ka yung bahay mo. Ang hirap nun. Yung nagpa-print ka na maraming resume, pero wala namang kinalagyan. Ano ba yan? Uy, pero mga best friend kung ano man yung pain na yan. Oo. Dapat lang i-overcome natin. True gamitin natin for the future purposes. Diba pag nangyari ulit, kuwari wala ka na ulit work. Ay, kaya ko to. Dati nga wala akong work. Nakagkaroon ako ng work. Tama. Ngayon may experience na ako. Dati wala akong experience, natanggap ako. Ay, galing! Uy, speaking of pain, imbitahan mo naman sila programang iConfessions. 9 p.m. to 1 a.m. yan sa Lunes po. Tapos, syempre ang ating bullseye. Ayun. Sa 11 to 12. 11 to 12 noon. Ayan. Anong song number 1 natin? Madaling araw. May Morena Girl. Wow! Grabe todo-todo yung pagboto nila Dapat lang mga best. Keep on voting. Uy, susunod na po ako programang iWay 1047. Alas 2 po yan hanggang alas 6 po ng gabi. Nakasama niyo po KZ Sandala. Nagpapaalala, laging umiti para laging maganda at pogi. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend.
Well, here we are again. I guess it must be fate. We've tried it all night, but deep inside we know we'd be back to set things straight. I still remember your kiss was so brand new. Every memory repeats, every step I take retreats, every journey always brings me back to you. After all the stops and starts, we keep coming back to these two hearts, two angels who've been rescued from the fall. And after all that we've been through, it all comes down to me and you. And this is meant to be forever, you and me. After all, when love is truly right, this time it's truly right. It lives from year to year. It changes as it goes, oh, and all the way it grows, but it never disappears. After all the stops and starts, we keep coming back to these two hearts, two angels who've been rescued from the fall. And after all that we've been through, it all comes down to me and you. And this is meant to be forever, you and me. After all, oh, it's just beyond my time. No, I needed you so much. After all, what else is living for? Oh, after all the stops and starts, we keep coming back to these two hearts, two angels who've been rescued from the fall. And after all that we've been through, it all comes down to me and you. And this is meant to be forever, you and me. After all the stops and starts, we keep coming back to these two hearts, two angels who've been rescued from the fall. And after all that we've been through, it all comes down to me and you. And this is meant to be forever, you and me. After all. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by our shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, text lang o message sa FB, masaya na siya. Magagawa mo ba ngayon? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand
Ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Anong oras na? Ay, 1:42. That Time Check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. That Time Check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Ella Lambingera. IFM. Sa awit ng Pasko, sa'yo
ko'y namamasko sa piling mo. Nahanap ko, puso ko'y namamasko sa piling mo. Nahanap ko sa iyong pagbalik. Ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamasko sa piling mo. Nahanap ko muli. You and me, we made a vow, for better or for worse. I can't believe you let me down, but the proof's in the way it hurts. For months on end I've had my doubts, denying every tear. I wish this would be over now, but I know that I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. You've been so unavailable. Now sadly I know why. Your heart is unobtainable, even though God knows you can't find. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I have loved you for many years. Maybe I am just not enough. You made me realize my deepest fear by lying and tearing us up. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. And I know, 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 and I don't know. I know I'm not the only one. IFM ay aking best friend. Now the night has gone, now the night has gone away. Doesn't seem that long, we hardly had 2 words to say. Hold me in your arms for just another day. I promise this one will go
Don't say the morning's come, don't say the morning's come so soon. Must we end this way when so much here is hard to lose? Love is everywhere, I know it is. Such moments as this are too few. Oh, it's all up to you. It's all up to you. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love loves you in so many ways. Tell me we can stay, tell me we can stay, oh please. They are the words to say, the only words I can believe. Hold me in your arms for just another day. I promise this one will go slow. Oh, we have the right, you know. We have the right, you know. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love loves you in so many ways. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love loves you in so many ways. The night has gone, a part of yesterday. I don't know what to say. I don't know what to say. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love loves you in so many ways. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love loves you in so many ways. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel,
Hotel Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo? Punta na sa R Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mabat teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening date. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Taguban City and Arena Civic Center, Malasiki Auditions. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz, Zambales and Alamino City Public Gymnasium Auditions. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatarem and Magic Agoo La Union Auditions. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur Auditions. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug Auditions. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta Audition. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 for more details. Like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 2 o'clock na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Ella Lambingera. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. Oh, the morning sun and all its glory,